Chief Curriculum Implementation Division of Deep Ed SDO of Las Piñas City. Right. Dr. Neil Sandoval, the Chief Curriculum Implementation Division of the Deep Ed SDO of Makati City. Right, um, Dr. Josefina Impablo, the Chief Curriculum Implementation Division of Deep Ed SDO of Malabon City. Dr. Ebenezer Beloy, the Chief Curriculum Implementation Division of Deep Ed SDO of Manila. Morning, sir. Dr. Joseph Santos, the Chief Curriculum Implementation Division of Deep Ed SDO of Marikina City. Marikina City, not yet. Uh, yes, sir. Dr. Madeline Diaz, the Chief Curriculum Implementation Division of the SDO, of City. Thank you, ma'am. Dr. Marco Medoranda, the Chief Education Supervisor, Curriculum Implementation Division of the SDO of Nabota City. Sir, thank you. Uh, Dr. Rodel Apostol, the Chief Curriculum Implementation Division of DepEd SDO of Paranaque City, sir. Dr. Manuel Alaguerta, the Chief Curriculum Implementation Division, DepEd SDO of Pasig City, sir. Dr. Josefina Pugo Jr., the Chief Curriculum Implementation Division of the SDO of San Juan City, sir. Dr. Elric Pincha, Chief Curriculum Implementation Division, Deputy of Tagik Pateros, sir. We also have from the Union of Local Authorities of the Philippines, Mr. Benedict Prodon, and Ms. Roselvia May Tolosa, Program Officer, Leagues of Cities of the Philippines. Good morning. Uh, that would be all for now, Mr. Chairman. Uh, thank you ComSec. Uh, before we proceed, uh, para alam lang natin lahat, ano, itong uh, oversight na ito ay uh, dahil in fact oh, sana ma-merge natin yung dalawang uh, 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 pinapalakad po natin para improvement ng learners natin. Yung una, yung Tarabasa which is by DSWD and the other one is the Catch Up Fridays which DepEd mismo ang gumagawa it has come to the attention of the committee that uh, yung Tanabasa program is now going on its phase two. Is that correct? So kung pwede mabigyan kami ng briefing muna from DSWD on what transpired dun sa uh, unang, uh, unang batch na tinapos po ninyo, ang kailangan namin malaman po una, ilan Una, ano yung talabasa ano para malala, everyone is on the same page? Pangalawa, malaman rin namin yung uh, ano yung ano measurement ninyo para masabi na successful siya o hindi. Again po, no, meron kayong program coordinator ba? Uh, ang akin kasi, hindi na pwede yung input sa yung sasabihin niyo sa akin na Ateneo kasi ang nagpapalakad nito or ano. That means nothing. Because at the end of the day, the PISA results, the TIMS results, everything uh, is, is not bright. So, kailangan natin outcomes based. So, gusto namin malaman, mag-phase mag 2 na kayo, batch 2. Bakit kayo mag- uh, uh, bakit nyo naisip mag-phase uh, 2? So, sino po sa DSW? Direct, uh, Ma'am Helen, kayo mong magsasalita. Mr. Chair, good morning. Please allow me to introduce Elma Salamat, the head of the National Program Management Office of Tarabasa to give a brief orientation about the program. Let's proceed, Ma'am Elma. How many, ano, uh, brief lang to, no? So we can uh, ask questions. Uh, you, Ay, uh, don't na, yung hawap namin yung one pager. Yes, sir. Sige, Ma'am Elma. Good morning, Mr. Chair. So you have with you... The briefer of the Tarabasa tutoring program. Actually, this is a developmental and reformated educational assistance focusing on uh, the poverty contributing to the poverty alleviation of the poor families. It has a three-prong approach. One is that we are targeting the poor families from the college to, who are the college students who will be the beneficiaries of cash for work assistance and then secondly the parents or guardians of the learners who are poor and the third are the learners to be tutored by poor tra but trained college students from the slus um, this is actually a contributory to the nation building because um, before for, for the dswd we are giving educational assistance without any conditionalities but for now we are giving um, through through this tarabasa program we are encouraging the young people the college students to tutor non readers or struggling non struggling readers identified by dept ed uh, to be tutored uh, in a 20 day in a span of 20 days so the following are the objectives one is to to aid college students in difficult situations to pursue or complete their studies through provision of cash for work, and then to engage second-year to fourth-year college students and capacitate them as tutors. And third is to increase the, increase the involvement of parents because we think that parents should be engaged and um, the parent-child relationship should be strengthened in order to, for them to fulfill their roles as first teachers at home and then lastly we aim to assist the learning institution in providing tutorial services so that's the four objectives sir and then uh, this program was piloted tested in ncr last year and and these are the program components one is the tutorial session for non-readers identified by the and then session with parents and then cash for work for tutors and youth development workers and cash for work for families and then we are capacitating the tutors and youth development workers. And lastly, referral for services uh, if children are found to have uh, poor vision, hearing impairment, etc. So last year, uh, together with DepEd, we, uh, we have evaluated the program and we also conducted evaluation and apparently um, evaluation shows that ang binigay po naming pera sa mga young students, sa mga tutors ay ginamit nila sa kanilang pag-aaral. Uh, they bought their uniforms and uh, nag-provide din po sila sa kanilang parents, sa families. And then they help their families um, pay their bills and yung, tuition, yung kanilang transportation sa school. And then for the parents, ito naman po ay ginamit nila sa kanilang mga um, uh, Anak for their school uniforms and school needs, and then lastly for for the learners or the tutors uh, with the help of DEPED, uh, ed certain we have contributed to the uh, increased reading proficiency. Yes, Thank you, Ma'am. That's it, Ma'am Elma. Yes, sir. Yes. Before we proceed, let me acknowledge, of course, the uh, members also with us this morning. First, the gentleman from the loan District. of Muntinlupa City the honorable Jimmy Frsnedi and uh from the 4th district of Bukidnon the honorable Arnie L Roque welcome po ma'am so with that uh, mr. does mr. anyone ma have any questions uh, preliminary questions kay to the SWD uh, ma'am Helen or kay ma'am Elma uh, honorable Frsnedi yeah yes, uh, yes uh, mr chair i saw in the uh, Tarabasa that the program implementation areas Uh, mentioned here is the National Capital Region. I just would like to know if Muntinlupa has a program of this uh, Tarabasa. Ma'am Elma? Hey, uh, we have partnered with LGUs and the SLUCs of Muntinlupa City. And uh, I think some of them are here. And uh, we have identified together with the LGU and SLUCs, they, they identified the target uh, college students who are second year to fourth year who belong to low-income families? Uh, may we know who is the focal person as far as the LGU is concerned? That answers. Sino ang focal person that you coordinated with para malaman ninyo sino yung mga uh, uh, students, sino yung mga uh, college students, sino yung grade 2 students? Sino, yes. sino yung focal person Yes, sir. For, for DepEd Dep Muntinlupa City, we coordinated with uh, DepEd SDO of Muntinlupa. Uh, because I have a constant meeting with the principals of uh, DepEd in Muntinlupa and I was uh, telling them about this uh, uh, declining quality of education based on the World Bank report and the PISA program of this uh, dismal uh, quality of education in the country. And uh, they never mentioned to me about this program of uh, Tarabasa. And I was the one, in fact, I was the one encouraging them to tap uh, the Muntinlupa scholarship development division program division in the city uh, to be the tutor of this uh, uh, this uh, students who needs uh, uh, to be tutored. No? Because uh, at present we have 6,500 plus uh, scholars uh, in college in Muntinlupa. We have enough uh, uh, tutor uh, to tutor all these uh, identified, supposedly. Uh, unfortunately, uh, in fact, yeah, there is this discussion with the uh, chief of the, the program, the scholarship program, about this uh, uh, intervention. And the, and the scholars are more than willing uh, to help because this is we have this point program when you are a scholars you need to uh, at least participate in the program, community program of the city and uh, i just uh, had a talk with the with the head uh, this morning to, to update me of uh, uh, the uh, the instructions given to them and they never he never mentioned to me about this program In other words, Manong Jimmy, parang lumalabas, you've been meeting with your principals to find out paano ma-improve and then they give out, they, they pag-uusapan ninyo pero never na-mention ang talabasa. Um, so, yes, uh, Mr. Chair. Yes, yes, Ma'am Elma. Yes, sir. Uh, Mr. Chair, Your Honor, uh, we are also coordinating with the LGO of Montendupa. In fact, last year, uh, they are the one who provided us. Ma'am Elma, ay eh, nag-iiba ka ng sagot eh. Ay sir. Kanina sinabi mo yes, may focal okay. person ka yung DepEd. Yes sir. Kami yes. nga ni Honorable Frisnedi yung DepEd sa Muntinlupa. Ni minsan nga parang hindi naman na bring up yung effectiveness nito. And then now you are going to reply to us na LGU. Yes sir, we. Are. Ba, sino ba? Sino ba? So walang walang kinalaman ng DepEd. Pareho po, sir. Sorry. O oh, sino uh, ang focal person niyo sa DepEd? Yes. For DepEd, uh, SDO, Muntinlupa, and then ano Is there anyone from uh, Muntinlupa present here this morning? Yes, ma'am. Oh, you can sit, ma'am. No problem. Uh, ma'am, please state your name and position in the office sa Muntinlupa, DepEd. Okay, I am Mrs. Madeline Andias, uh, the Curriculum Implementation Division Chief of DEP Edmundi Montelupa. For year one, last year, the focal person is our Assistant Schools Division Superintendent, uh, which is Dr. Nerisa Lumeda. They signed a memorandum of agreement, it's a tripartite memorandum yes, of agreement. Yes, where is Dr. Nerissa now? Bakit hindi siya dumating? Uh, she was transferred to the division of uh, Manila. And our school's division superintendent for the year one uh, is Dr. Sige. Is Cedilla. there anyone still in the SDO of Muntinlupa who's familiar with uh, the Tarabasa implementation during uh, the my, first phase? Okay po. The, for the year one, um, the education program supervisor, which is in English and Filipino are the ones uh, handling the program in collaboration with um the SWDT and uh, uh for year two, we are now gearing towards year two. the there is a change in the Mapapansin na ang, ang pinagtatakan lang namin ay bakit uh, hindi nababanggit ng principals as one of the effective measures pag dinidiscuss ng isang member Uh, sa distrito niya kung paano natin ma-improve ang quality of education parang hindi nababanggit ang tarabasa program as an effective uh, tool in order for quality of education to happen Ginagawa-gawa na lang ba natin to for the sake of it or uh, paano natin alam effective nga yun yung question eh again ma'am wala kayong problema dito wala kayong this is really uh, oversight lang po ito malaman natin uh, para malaman natin kung effective or we should now start hmm. using Uh, ang laki ng pondo ata dito eh. And members of Congress are not aware of how it is being used. If I may be allowed, sir, there is a series of uh, meetings with the DSWD, uh, but uh, it's a meeting between the, the president of the of the faculty association and the sectoral members also from coming from the president of the elementary school principals. in the meeting. So I was ano you know, surprised that the um the president of the elementary school principal was not able to mention it to Congressman Presnedi because Congressman Presnedi really um uh, have meetings with them. i was uh, uh, surprised that they were not able. Uh, in fact, i am now the one who really furnished the copy of tarabasa program uh, brief with uh, our congressman. but we have a series of meetings with the dswd, the lgu chapter, and also with the seal of good governance uh, members for the literacy. and numeracy programs in the in the city. Manu Jimmy. Uh, yes, uh, Mr. Chair. No. Uh, for the last two weeks, I've been attending the graduation right of the moving up ceremony of the uh, CDC of Child Development Center sa Muntinlupa for two years, two, two, almost two weeks na, uh, morning and afternoon. In fact, this morning, meron pa rin graduations and uh, the head of this DSWD uh, and even the head of this CDC never mentioned to me about this program uh, in all my speeches uh, sa elementary sa dito sa, sa uh, daycare and even sa high school minai mention ko itong world bank report minai mention ko itong uh, PISA report uh, the na very alarming uh, report about the uh, quality of education si uh, system in the country. Mm -hmm. But uh, only this morning, kausap ko yung ano, uh, ka-happen, everyday magkasama kami. Mm -hmm. Hindi na naman na sa akin itong program neto. Uh, if I may, sir, uh, please, please, uh, uh, I have uh, a transmitter. Um, reporting the analysis and results of the carla and a beginning of the school year uh, received by the office of the congressman uh, and also with the sglg i have submitted the annual accomplishment report for year 2023 and it was submitted as an mob also in the sglg and in the annual accomplishment report from January to December 23, there is a certain uh, narrative report of what had been accomplished by SDO Muntinlupa. And def definitely, we are contributory to the SGLG uh, winnings uh, in the division, uh, in the city of Muntinlupa. It's all in e copy and hard copy. So, uh, I transmitted that to the city mayor, but also the SGLG uh, was, um, have, uh, have reported that to the SGLG also internally. Ang CARLA has nothing to do with the Tarabasa program because ang CARLA is an exam given by DepEd. Uh, so, but, ang tinatanong po namin, yung, yung Tarabasa program itself because... we spend so much funds. Uh, ni, and, and pondo po dito eh, galing sa nasyonal. Kaya nagugulat nga ako na hindi man lang apprised yung um, ibang members of Congress. But then, uh, again, tama po yung ginagawa nyo. That is correct. You should submit those things. But the, but the results of the CARLA, NANAT, or any other exam should... Yung factors po dyan, probably gumaling yung teachers, mag-effective yung teaching, but hindi pa rin na, um, the point is bakit hindi na, hindi kasama sa discussions ang uh, Tarabasa program. Yes ma'am. All the all the reports including data Tarabasa is in the annual accomplishment report and when we say Carla and the end of the school year data and beginning of the school year data were there but I believe it's the data in the carla which was used to identify is, the participants opo. of Tara basa. Opo pero ang tinatanong natin is how effective is the Tara basa, Tara basa program yun yung tinatanong namin So you would have in Muntinlupa mm -hmm. a assessment showing na naging effective siya based on on the yung pagkalatag nung uh, that you can really pinpoint it was because of this program uh we have a feedback uh, reported to the uh, CLMD and it's there in the Ano yung industry. nakalagay po sa feedback na binigay niyo sa CLMD? Uh, here we have mentioned the following that in Muntinlupa City the tarabasa materials were not suitable to the level of We're not suitable, suitable not to the level of understanding of grade one learners. And this was reported by the field and the deaf at grade one teachers are the school focal persons are the one who prepare the supplementary materials for the learners to make it appropriate. And the use of reading materials that address the reading difficulties of the learners. And second, we noted that there is an absenteeism of tutors and the youth development workers in the actual conduct of the implementation, due to attending of their classes and demo teaching, uh, change of schedule yes. in the higher oh. education institute wow. where they belong. Mam, Mam Diaz, Yeah. I, I I think we get the gist already of your report, ano, na hindi effective yung tarabasa. Could you submit that report to this committee? By Before the committee meeting ends yes. Of, record. yes, of course yes. Uh, Again, ma'am, walang problema dito We want this program to succeed Or any yes. program But we want Before ma-implement yung second uh -huh. Ay siguro naman Kung merong adjustments na kailangan gawin Gawin naman natin yung adjustments Para effective siya Diba? Yes, Yun lang naman eh And, and according to the Honorable Fresnedi He has good words about you That's why we have to listen to you But we want that now <laughs> Thank you. We want that now. Uh, we want the written report that you mm -hmm. have prepared, that you have submitted, them to be submitted to this committee in yes. time, also for the budget hearing, mm -hmm. uh, the, so that we can uh, we can make sure. Uh, you know, problem We want to know. how effective it is. Sayang po eh kung hindi naman effective eh. Yes, yes. of course, we have yes. noted several yes. with my with my supervisors. Say, for example, the Tarabasa. If you have the program title and then you match and align it with the objectives, and ang shadow teacher po kasi ay ang mga teacher ang nagtuturo yung mga uh, college students. Eh, dapat po balik tad. Kasi ang Science of reading belongs to deaf ed teachers. And uh, as an assessment, Carla is for Deaf Ed. There should be a, a preliminary pretest from a standardized test so that the implementation is a little bit strategic and more um, and more uh, purposive in such a way that if we want to aid uh, the the college students, They become absent pa in our assessment, they absent themselves in that actual tutoring program and that might affect their finishing and completion of their college studies and mastery of what they are really doing so it, it it, i we we have some suggestions that it should be the teachers who are really expert on the science of reading we can there is a certain science of reading you can teach them in 20 days so let us be more focused ma'am ma'am diaz that later on hingin po natin yung results nila based on the initial uh, submission sa akin Parang fantastic po yung trabaho sa program. They yes, were po. able to help out compared to what DepEd has been doing. That is why I decided po to kaya nga iniisip ko nga, baka ang DSWD na dapat ng DepEd eh. kasi based on what they submitted uh, that what I saw Sobrang effective sila in 29 days or 27 days. Uh, but sir, we are also employing catch-up Friday so we cannot really jump to the conclusion the effectiveness of the talabasa. Catch-up Friday, hindi yes. yung kanila. That, but yeah. later on, malaman natin kung ano yung okay. assessment tool nila. But before that, may I also acknowledge the presence of the gentleman from the lone District of Sarangani, the Honorable Steve Salon. Uh... Ma'am Elma, nas, na, uh, of course, narinig nyo, no? Pero, of course, nakuha nyo rin yung report. Sir. So, you are aware of the report that Ma'am Diaz had, uh, had briefly mentioned to us. Nabasa niya na yung report na yun. Yung for Man Montilupa, sir, specifically, we have to review it again. No, we no, no. To... I'm asking simply, did you receive that report that is being mentioned? No, sir. Uh oh. Ma'am um, Diaz, hindi nyo binigyan ng report ang DSWD? as uh, sir, the, the report was submitted to the CLMD or NCR, uh, and also uh, the focal the focal person uh, submitted that the annual accomplishment. It's in the annual accomplishment, which submitted to to ansin yung CLMD. Ah, uh, sa NCR po. So may sa mga, inyo po. may mga link po kami. Na so parang ang daming doon. red tape bago umabot pa nga sa sa DSWD yung, ano, okay. yung report, ano? Uh, actually, uh, we have to have a signature of our SDS uh, before we can uh, submit yes. the report. The Assistant Regional Director wants to say something, yes? Sound check. Mr. Chairman, may I um, say something about the concern? Uh, actually, in the DepEd, of course, we have our our bureaucracy structure and um, in terms of submission of reports uh, we we always follow what's uh, what's in established in terms of reporting but let me also share something about the tarabasa in fairness to the tarabasa no no oh tapusin muna natin yung sa reports Ah, sa reports okay. oh um, bakit bakit have, sobra have, yung hindi pa rin na re receive ng DSWD we have with us our consolidated uh, uh, report, you have with you uh, With us, our... Why is it with you only? Bakit hindi umabot sa... D... Eh, has DSWD already told you na magkakaroon na sila ng part 2? Uh, okay. Are you aware na magkaka-part 2 na sila? Yeah, yeah. In yeah. fact, uh, we had already... Have you read the report coming from the different... Uh, uh, superintendents or SDOs? We have, yes, we have the You have read? We have the so based one. on those reports, ka katangi-tangi ba yung kay Ma'am Diaz na may comments na gano'n o marami ring ibang uh, SDO na may comment na gano'n? actually looking at the data we have particularly the results in the card not that... data i'm asking the reports um kasi nabasa mo na eh yeah actually there are a lot of challenges in that correct in the report, alam mo nang right? may challenges po o alam na ng NCR DepEd bakit hindi niyo transmit sa DSWD knowing na magkakaroon ng part 2 Um, are you Mr. not uh, Mr. Chair, concerned? Kasi I, I, yung nabanggit nga kanina. Uh, those challenges are very concerning. Actually, these challenges were already raised to the uh, team of the uh, DSWD. Nino po, please mention uh, names. In, in some of the series. Of that Sige po. Of sino sa DSWD ang committee ninyo na na-raise nyo na yung concerns na ito? Uh, may I ask our chief of the CLMD? Sige po. Hello, sir. Um, actually, last May 2, we had a meeting with the DSWD, and also the letter was given to uh, Director Punay. There was a letter from the uh, DepEd uh, Dep NCR regarding the, the concerns, and it was given to them, sir. Meeting po. Sino ang kamiting ninyo sa DSWD? Was Ma'am Elma there? All of the CID chiefs were there and then the, the DSW team sino who was po there. Was director Helen there was mam ma yeah, Elma ma there? mam ma Elma and then the the LGU and our assistant regional director Ma'am Elma you there. were present in that May two meeting who was present from DSWD in that May two meeting I think that is um, that meeting Ma. Am. saan po ang venue it's, it's an a Zoom meeting po sir mah it's a Zoom meeting May 2. With afternoon po yon all the focal a... persons of the uh, Tarabasa were there, the, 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 chiefs, and of course, from the DSW sides, We discuss all the things regarding the implementation of the Tarabasa. Yes, ma'am. Uh, I think ang kasama niyo po noon ay DSWD NCR and our focal person. Sino ang DSW? Bakit wala sila dito? Did they not even talk to you? Did they, did they not even uh, want to tell you that nag, nag meeting na kami noong May 10, uh, May 2? Basis sa meeting na yon may mga challenges. So, bago tayo mag part 2, batch 2, ay ayusin muna natin. Yes sir. Uh we will look into this. No, time. no, no. Mag mag, mag uh, you will already implement it in a few days. You mean from the May 2 meeting to in a few days? Oh, to today na lang. Hindi man lang kayo pinatawag. Yes, ma'am Melma. Or Director Helen, whoever can answer. Because apparently the DepEd has done their their part. The DEPED, in fact, uh, collated all the reports from the different STOs. They met with uh, uh, DSWD uh, via Zoom on May 2, and then they, they gave a written report to a certain Director Punai. Uh, sir, that's Undersecretary Punai. Uh, Where is Undersecretary Punai? Can you give him a call? Lapit niyo lang naman. Can you come over here? I think he is in another meeting. Uh, So, if you will allow me, sir, the, the second phase of the... No, no, no. Huwag muna yung second oh, sigi, phase. Huwag okay. na nalitohin. Eh kasi may problema nga ang first phase. Sinabi na sa atin. In fact, sinabi na pala sa inyo. As a DSWD family, May 2 pa lamang. So, ang sinasabi mo ngayon sa amin, may adjustments kayong ginawa. Of course, yan ang palusot. May adjustments Actually, na ginawa. Actually, what we received from the DepEd and CR was quite uh, maayos yung pag-ano ng tarabasa at at it is kumbaga effective siya in so, during reports, the pilot during the pilot testing yes. uh, I saw that yung, report yes, nagulat na ako eh mas magaling pa nga ang ginawa niyo kaysa that results was, na that was the study made by DepEd and CR and that Ma, was may the study. Basis. What do you mean by study? Pasensya na po. Uh, ha, evaluation, para, evaluation. Paano na evaluate? Uh, sa bata, I think the DepEd NCR can answer that, sir. Kung paano nila ginawa yung study. What we have. So ang DepEd NCR ang nag-assess. Tama po, sir. At sila sir. ang nagsabi na magaling yung Tarabasa. Yes, sir. Okay, DepEd NCR, babalik po tayo sa inyo. Kayo raw ang nagsabi sa kanila na maganda ang Tarabasa program. Um, Effective. I, uh, sir, actually, we, we make use of the CRLA. The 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 CRLA and yeah. the KERA. There's a pre test and then there's a post test. That's the basis for uh, telling the effectiveness. But in fact, there was a, an, a conversation with you that when the Tarabasa was um, being given to DepEd, it was a time wherein there's a classes ongoing already. Oh, so you cannot say that it's, yes, opo because program. there are lots of interventions yes. already. Yun po sir, yun. In fact, uh, based on what you said ma'am mm -hmm. and what I heard earlier from Ma'am Diaz na merong mga non-show, may naaapektuhan pa ngay pagpapasok sa kolehiyo, those are the challenges. Hindi natin masisigurado na yung sinasabi nilang effective sila na it was because of Tarabasa, walang walang proof solely because of tarabasa walang proof Yes ma'am Elma Yes sir actually we are not claiming naman pa na, this is solely uh, for because of tarabasa But then that tarabasa. is your whole thing kanina na because of tarabasa ano, is uh, objective niyo kaya magpa part 2 nga tayo eh contributory lang po kami sir uh, How eh, baka naman sobrang liit tapos magkano pa ginagastos natin Sige um, malalaman ng lahat na eh, magkano ginagastos niyo. Yes sir actually ang focus po namin talaga ay mga college students na makakapag Oh so ngayon iba na hindi naman talaga yung uh, yung uh, reading ng grade 2 students. Yes sir, kasi It last... is really to give assistance yes, sir. to college. 'Yun yes. talaga yung primary yes, aim niyo. Yes sir. Actually because last year pilot testing yan and then uh, talagang nag-focus na kami this time around sa uh, poverty alleviation for college students. That is not true. Because humihingi nga po kayo sa mga SDO sa mga focal person sa CSWD the past few weeks, past few days, may venue nga kayo hinahanap kung saan nyo papapalagay yung mga magulang, saan nyo papapalagay. So, alam mo, ma'am, wala ka kasalanan dito eh. At the end of the day, kung effective ang darabasa, if we can adjust it so it's effective, okay kami. I think lahat naman kami walang problema eh. Pero wag, na tayo magpalusot. Let us find a way. Kasi now sinasabi mo, ang so wala na. So wala nang hindi na kailangan i-meet yung mga parents. For show na lang. Kasi no, wala naman pala kayong plano na improve talaga yung proficiency. You just said that. Sir, uh, kasama po siya. Kasama po rin yung ano. Pero uh, parang ano lang siya. Secondary target namin siya. Secondary. Hindi uh -huh. primary... natin sabihin na may primary at secondary. Yes, sir. Ang primary target namin beneficiaries ay mga college students from poor families. Patibigan, kanina, may, meron ka pang sinabi. Yung introduction mo. We can read it again. Meron ka pang parinig sa lahat eh na ginagawa niyo ngayon ayon yung mamigay lang gusto niyo yes, meron sir. silang eh kung hindi rin ma-effective yung ginagawa nila parang wala rin silang ginawa um, actually, so nakakaloko i mean may, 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 may ano eh di ba may parinig pa earlier eh ba diba? may sinabi mo kasi pwede namang mamigay na lang yung iba namimigay eh di kayo hindi kayo ganon kayo I ang ginagawa niyo sa uh, taong pa, pera ng taxpayers, which is correct. Yes, sir. In matter, ay, pero sinabi na natin ineffective eh. Tapos magpa-part 2 pa kayo ngayon without correcting those inefficiencies. Um, sir, um, yung focus po ng program ngayon ay mga college students. And that was course, also in the first yes. one? Yes, sir. At that, so what is the difference? Uh, this is a reformated, uh, reformated educational assistance. So dati po kasi wala silang ano eh. Wala silang pero no one monitors. Ito. In fact, yun ang report ni Ma'am Diaz. Wala wala nga naman nagmo-monitor. In fact, naga-absent na. Eh. Mm -hmm. Hindi pa yun ah. I think how do you choose your how do you choose the tutors? Uh, we let the Alam you, mo ang reading is a science ah. May steps na yan. Alam na natin uh, Uh, how it is supposed to be done. So how do you choose? Yes, sir. Yung we partnered with the SLUC, sila po ang nag-choose, sila po nag-recommend. Anong SLUC? Uh, state and local Universities. Okay. Sila ang pumipili. So ang sinasabi niyo lang sa kanila, oh, mga state and local universities, kailangan namin ng tatlong daan na tutors. Pumili na kayo dyan. Ganon. Yun lang. Ano yung qualifications? Um, may criteria po. O oh, ano yung Una -una, criteria natin? Sige. Uh, BS Education. Okay. Okay pa yun. Uh, po. BS Education and Secondary Education, Elementary Education. So ito po yung mga criteria na pinag-usapan din namin. Kinong ano pa? What about man? yung... Baka mamaya sila nga yung kailangan ng capacity building also. Yes, sir. Kasama po yun. So, and, kinakapacitate nyo rin po yung ano? Yes, sir. Together sino naman with, nagkakapacitate sa kanila? Together with the DepEd, kasama po. O, oh, DepEd ulit. O, oh. balik kayo DepEd. Okay. Sino sa DepEd ang kaano nyo dun sa pagano, pagbibigay ng ano? Nung, um, nung, hindi, yung ano, yung sinasabi niya, ina-upskill nila. Sa capacity building po. Sino? Sino sa DepEd? Yes, Dep -Ed? sir. Sa so, DepEd po, yung mga trained sa Carla and Kara. Sino ang trained? Sino specifically? Sino dito? from DepEd NCR may recommended po sila. Okay. Sir, sir ma'am, sino ang rinecommend niyo to? Kayo pa lang in charge. Eh. Effectively, kayo rin ang pumipili nung sa college. Kasi no, no sir. No, uh, we are only what we train sir is uh, uh, are the teachers, the focal. Oh. The focal teachers po and in fact it it is our way of helping the DSWD now of the Tarabasa because we see the clamor of our uh, administrators regarding the implementation. So, we conducted a training at DepEd NCR for the first pilot implementation. But for this year too, it was not us. We are not involved already in the training. But even in the pilot, ma'am, if I understand correctly, kasama kayo sa upskilling doon sa mga teachers. Opo, for Hindi, the teachers but not for the tutors. At for us. the tutors. Yeah. Ma'am Elma, saan tayo? Ah... Uh, ma'am ay sir uh, -huh. uh for last year we have who is in charge of this, this in DSWD yeah for last si director si Yusek po na iba okay. Oh. nasan si Yusek can you give him him a call yes sir baka nandun lang siya kanina yung awarding sa Malacanang baka tapos na yon baka pwede naman siyang pumunta na dito can we get a two minute a five minute break para lang ako kasi we need the focal person of DSWD malapit lang ang bahay nyo eh di ba kapit bahay lang tayo eh So with that or with the permission of the members can we have a five minute break to allow DSWD to get into this committee meeting the responsible persons who can actually enlighten everybody including DepEd kasi parang pati <laughs> DepEd nakakawawa dito eh all right with that a uh, 5 minute suspension komse pakitaym na lang impact on the reading skill of the tarabasa okay It's a personalized instruction and then increase confidence and motivation, community engagement and support and sustainable model. And then on the recommendation and the expansion of the program, uh, the Tarabasa uh, in the national capital Region, it is recommended to consider expanding the program to other region however, We need to strengthen the partnership, then uh, provide ongoing training for our tutors, assess program effectiveness, and incorporate technology. Nandun po lahat yon doon sa aming uh, report po. Were you being polite when you said na... Kasi effectively, binigay niyo yung results ng CARLINE, every other thing, pero sa recommendation sa uli, sinasabi niyo, wala pa kayong assessment ng effectiveness. Because sinasabi ninyo, uh, can you read again that you sinabi niyo about effectiveness? Assess program effectiveness. That is our recommendation to oh, the... Our, uh, assess program effectiveness. Assess program effectiveness. Yes, that is our recommendation. Ano ibig sabihin nun? Yeah. It was stated here that conduct regular evaluation and assessment to measure the program's effectiveness and identify areas for improvement. This can include collect, collecting data on student progress, tutor performance, and overall program impact. Sige, what do Use you mean by in, that? Yeah. Yung assess program effectiveness. Are you saying na it's a polite way of saying na hindi pa natin alam kung effective siya? Yes, sir. Yeah, we need we need data yeah, because we only consider the result of the Carla and the Kera because it's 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 in the dashboard. There's a um, automation on that. But in terms of the effectiveness of the tutors, in terms of the program overall, the training per se given to the tutors, and the effectiveness of that to the learning outcomes of our grade one, yun po yung, yung impact study po niya. December 5 yan. That was December 5, sir. Ma'am, Ma'am City, yun yung report na binigay po nila. In fact, maliwan na, Ma Ma'am City, ano, huh? tama, sorry si, ang sinabi nila, assess program effect effectiveness. Ang sinasabi nila, you heard what they said. Hindi mo lang kailangan ulitin. Sinabi nila na, in fact, may challenges yung the whole. Ano? And that is a written report. Sir, it was signed by our focal person. It was also signed by me and our ARD and our RD. Address to you, po na ipo. Ayun yung written report nila, but what you are telling us is verbal. Pero kailanm, may in, in writing sila. Assess program effective, uh, effectiveness. Sin, sinulat nila misoan. Eh. Yes, ma'am Helen. Actually, the report submitted by by NCR, the Dept. NCR, was also the paper used during our program review and evaluation workshop last December. And for to improve. To improve, for the improvement of the Tarabasa. Sige. But Tarabasa. then, you had a Zoom meeting May 2, wherein uh, the same issues were brought up. The May 2, I cannot say about the yun May 2. Yun ang problema eh. The, kasi ano eh, selective. Para tayong ano, di ito. But, but uh, Selective from, from memory that, eh. From that uh, activity, we made some adjustment with regards to the implementation this year for the Tarabasa. Okay so pa pa like kunyari like, like, po reading ha, to teach reading hindi po ganun kadali and that is one of the aims di ba in fact ang my understanding is not all teachers can actually teach reading pero kayo meron kayo ano based on students ang okay kayo pwede yeah. pero again para sigurado ako ah Is there anyone from DepEd who can respond to this query, or is there a specific uh, training or, or teacher for uh, to teach reading, science of reading, or kahit sinong reader pwede? Ah, yes, Mr. Uh, Mani, uh, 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 Assistant Superintendent Mani. I'm just a chair chip, not Assistant Superintendent. Your Honor. As regards the science of reading uh, in passage uh, you will, you well know a uh, uh, congressman that in passing, we ha no, we had sent a pool of teachers just to study diploma in teaching reading that is a cause uh, that is a world cause for as you will pass it, to think of our learners in terms of uh, teaching reading because that's literacy is one of our main problems so I find it uh, somehow uh, strange that with, with just the tutors alone uh, teaching our grade one, our grade one learners to read, and then we can say that the program is really that effective, knowing that the effort of sending our teachers for that kind of diploma uh, in teaching reading program uh, spelled our efforts to improve on the capacity of our teachers to really implement how to teach reading effectively Thank you, dr mani yeah. anyone else y yes please state your name po, and, ano, and uh, i am eleni uh, kin from uh, sdo Tagig and uh, pateros uh, actually when the first uh, the first phase of this tarabasa was uh, implemented to us and uh, May utos po galing sa taas. Nakita ko kaagad na parang may problema dahil ang magtuturo ay college students. So napakahirap po. Sabi ko nga po, uh, aminado ako na I'm a teacher for several years pero hindi ako marunong magturo ng non-reader, much more sa college students. Kaya po ang ang sabi ko nga doon sa aking focal person, is there a way that we uh, we could yield wag na natin tanggapin ito kasi meron kaming 300 tutors from the local government and all of them were licensed teachers. So magkakaroon kami ng redundancy when in term uh, uh, in terms of project. So nagkaroon nga po kami ng medyo problema dahil yung ibang principals namin na nagmonitor nung Tarabasa ay naguluhan doon sa sistema kasi po Si parents, may nakikialam alam doon sa classroom ang gulo-gulo nung nung classroom setup. Sabi ko, uh we do not have any power over that. We have to uh, follow that dahil yan ay galing sa taas. So we have to implement that. So sabi nila, ano ba ang way? Sabi ko, Eddie, eh, we should uh, write a letter, sabi kong ganun, uh, stating the problem. Pero hanggang sa natapos na po yung project, uh, nagkaroon kami ng redundancy kasi yung 300 tutors namin from the local government were meant to uh, tutor all the uh, struggling learners po na hirap sa pagbasa. And then our master teachers were the one to assess kung effective ba yung ginawa ni uh, tara, uh, uh, Talas, ang tawag po kasi namin doon is Talas Project yung tutorial po namin. So yun po ay individualized din. So kinalat po yan ng local government with the help of our ano no uh, uh DepEd uh local sa SDO Tapat para po i ano namin uh, gamitin namin para doon sa mga non-readers. Kaya hindi po din namin masasabi kung si Tarabasa ay naka contribute doon. Kasi nga po we have 300 teachers po from the local government. All of them are licensed teacher po ah. Uh, they they uh they were the ones who were not uh, who who didn't met the uh, uh the points dun sa RQA po na need para ma-hire. So yung nasa baba po sila po yung kinuha namin. And then right now we Pero trainin niyo pa further. Yes po, so Maynila, Pasig. Meron po kaming training man. kasi po yun po ang uh, kanilang uh, gagawin is sa nutrition. Sino uh, uh, nagbigay ng training? Ang nagbigay po ng training sa amin ay yung mga teachers po namin na nag din po sa DepEd. Dr. Manny, yung sa inyo po sa nagtraining yung para makakuha ng diploma. Uh, our pool of teachers who were sent to Philippine Normal University yeah. and this was shouldered uh, yeah. as part of the step of our diploma. LGU passing. Yeah uh, again, babalik tayo sa ano sa DSWD. Narinig na po natin. I, I think there is yes. a science in reading. Pero kayo, again, ano you're insisting na yung tutors na kinuha nyo are capable to for the non-read struggling readers and non-readers. Uh, admittedly, we cannot claim solely na kami ang nagano for the reading proficiency ng bata. That's why in the MOA with DepEd, we heavily rely on DepEd with regards to that uh, training our tutors. Did you give DepEd a budget for the training? No, but we. So, but you without a budget, you want them to. We, lead we conduct the training and we invite them as our resource person. Sino ang gagawa ng training? Kayo po nag kami nagko convene for the training for the tutors but we invite we invite the DepEd uh professionals to yes. to ano as a force person ma'am Ma Helen being a professional yourself being part of the Department of Social Welfare and, uh, and Development alam mo naman ako, ang DepEd lalo na ang DepEd maraming professionals diyan marami diyan in fact po nga sila nung LETe eh. marami diyan may masteral marami dyan, may, may doctorate should it not have been proper for you to have just given them a budget and sila yung gagawa ng training hindi po yung papasok sila sa inyo parang yun medyo na na, na weird din lang ako uh, sa sa setup na ginawa po ninyo if i were you i would have uh, met with them knowing that they are professionals and capable enough May niya pa nga sila eh they have a national na kami ang principal authors, yung mga nandito. So why did you, ba't niyo inaku lahat? Tapos parang, kung, eh, kung hindi kayo magtipunta dito, wala kayong training. Parang ganun eh. Uh, yun po ang naka, ano, sa memorandum of agreement with DepEd. Uh, kayo rin eh. Kayo, kayo, rin po. But they, ano, kumbaga, uh, vetted with, by DepEd. Uh, pero the budget kasi, the funding, Comes galing sa inyo. So kung hindi sila sumang-ayon sa gusto ninyo, hindi rin lalabas yung wala wala, wala rin siya magagawa hindi naman nila hawak ang budget eh but again director Helen moving forward but now we'll take note of that sir moving forward would it be possible for the DSWD to meet with the Department of Education to come up with a more palatable arrangement bearing in mind na professionals rin po ang DepEd hanggang doctoral nga ang dami sa DepEd eh I mean, hindi naman pa pwedeng sabihin, punta kayo dito. I mean, you have to talk to them as, as your professionals. Talk to them, paano yung pwedeng best training that be, can be given for the trainers that you want them to train, di ba? Pwede bang moving forward, mag maganap yon? Pwede yon. Yes, sir. Actually, in every activities that we conduct, we always consult DepEd. Oh, pero ginagawa niyo consultant lang nga eh. Pinapatawag nila sila para magbigay. Hindi nga pwedeng, Sige. you have, we have to treat each other as professionals eh. Kasi lahat naman po tayo ay the same as you director uh, I'm I'm sure na you're you're kaya kayo nandito with with uh, Ma'am Ellen si Doc uh, Ma'am City kayo yung pro kay professionals kayo eh but so are those in the DepEd family hindi ko equal lahat tayo eh. Yes sir so we, we should we also don't... treat them that way Yes sir Hindi yung papatawag natin tapos magte training tayo sa ano it must be collaborative at the very least di ba para maging successful para hindi pwede pagdating sa hearing na ganito, sabihin nyo, DepEd yun. Pero hindi pala sila eh. You call them as a consultant. Parang kinonsultant ni sila. Di ba? Pero hindi talaga, hindi nyo talaga sila pinayaga na maging parte ng development ng ng program. I think it would be timely sir to to review our MOA with them especially that it would be ending by December. Yes, but what the paano ang batch too? Yes. Which you will um, already, um, ano? Ang batch 2 kasi is scheduled by July na po, sir. Correct. So, ang recommendation, what is our recommendation? Let us waste that money na lang. Bahala na. Kasi hindi naman effective eh. Pero gusto nyo, i-roll out natin. Na para maliwanag ako? Again, ano? Uh, that budget is already with you. We approved it in Congress. Uh, that is now with you. Of course, may upcoming budget naman. Ka, ano? Uh, ang question ko ngayon, paano ngayon itong i-roll out niyo sa sa team batch 2? Oh, yes, ma'am. Uh, Your Honor, may I? Uh, this time around po kasi ay summer. So talagang 20 days na walang walang klase. So talagang strictly na session talaga siya ng karabasa. So we will work closely, closely with DepEd. Uh, for in terms of actually yung ibang region po ay may shadow teacher na rin sila. Tawag 'ko 'yun. Apo. Baka mamaya sinasabi niya sa amin ayos pero pag nandito na baka hindi rin ayos Apo. 'yun. Apo. actually talagang 'yun. So po aayusin po namin with with this finding yeah. so yes. uh, the recommendation ng Muntinlupa make it suitable. Hindi naman Muntinlupa, dami na nag At may iba pang LSDO. Uh, yeah. Yes sir. Sige. So when uh, yes Mr. Chair. May Dr. Eco Yeah, may also share, uh, rejoinder of the proposal of the Honorable Chairman. No? Uh, kasi hindi talaga basta-basta magturo ng reading. Ang iniisip naman namin ngayon, kasi in fact, most of our uh, partners, pag pumupunta ngayon sa so office, offering for support, ang sabi namin, if you really want us to support our programs, pakinggan nyo yung aming need, ano yung kailangan namin. Kasi kung bibitbitan kami ng programa, tapos di naman siya need ng ng debt Sayang yung resources, sayang lahat. ng dami namin ginagawa din. So, for for Tarabasa siguro, instead of having the the the, the volunteers, the, the, the tutors teach directly our learners for reading, baka pwedeng si grade 1 teacher na sa galing sa kanya naman yung mga pupils na yan, siya yung naka, siya yung gagawa ng intervention with their teacher teacher teaching teacher aid ang ta ang labas ng again, mga tao uh, again ta uh Dr. Echo sa akin naman ano ang hinahabol lang po namin na na effective ito ang nakuha natin from DSWD they will meet with you Dep and DSWD must meet para yeah. it's a collaborative endeavor eh para maging effective siya pero Dr. Echo ba uh, baka hindi mangyari yan eh alam mo bakit kasi yung uh, pangon yung primary objective according Ma'am Elma please correct me if I'm wrong ah yung primary objective ng program na ito ay sa totoo financial assistance nila sa college students. So maybe there is a different Hindi ko alam kung paano pwedeng yung but ang point po I think lagi may way may uh, as long as you, you get your heads together. Pero i-collaborative eh, niyo naman sa DepEd, wag naman ano, wag naman bababaan niyo sila ng programa, may may, may pondo kami. Ito ang gusto namin gawin. Sama ba kayo? Hindi. Eh, hindi sila sumama. Di, parang uncooperative sila. So, pipirma talaga sila. Sasama sila. But the better way forward is really to sit down with them, meet with them, tell, tell them ano ba yung objective ninyo para makikita nila kung kaya o hindi. And then, baka, baka naman may adjustments na magawa along the way, di ba? Yes, uh, Dr. Echo. Actually, malaking tulong yung part ng ano ng DSWD kasi di ba, uh, Uh, kulang naman talaga si Deped ng resources. Yes. But yun lang is mas effective ma lang naman eh. Maupuan natin yes. paano gagawin ito nang oh. maayos na. Again, Dr. Uh, Eco, I was there when this was launched. Sa Rizal High School in launched eh. I was there during that signing in fact, dahil sa pasig ginawa. It's a laudable uh, project. But now that natapos niyo na yung pilot, hindi naman pe pwede hindi kami mag-oversight kung effective o hindi just as what you are also doing, di ba? And now that we see that uh, there are adjustments that you should make, hindi namin sinasabi na wag nyo tuloy. Maganda yung ano ah, any help that our students will get is still a help. Ang gusto lang natin, effective yung help. And the only way tingin ko mangyayari yon is talagang ano, medyo magandang tulungan with them. And yes ma'am, actually sir I'm, we are waiting for them regarding the implement the, the letter on how we are going to implement implement the year two of the tarabasa uh, that, that's the reason why the ncr already come up with a memorandum including for the nlc and for our tarabasa because for grade one we will not be having an nlc it will be purely tarabasa so in our memorandum 632 we stated here the Tarabasa, and we include, because of the, the result that the, the tutors going on, we we include the shadow teacher. Our shadow teacher now as part of the Tarabasa tutoring uh, program for them to help the tutors, ma'am. In fact, if you're going to read here, the TOR is already here on how our grade one teachers will help our tutors and in that in lieu of that we also give incentives to our teachers it was signed already by our director and uh, the shadow teacher will, will be entitled for accumulated service credit based on the number of hours rendered and a meal provision can be outsourced on or be charged against local funds and other sources for us to really come up with that, that tarabasa program. So, kailangan po mag-usap tayo, ma'am, kasi mag implement na po. Um, pero that is for year 2, ah? Yes, Ang ma problema, ma may batch 2. Eh. Yeah. Ito pong year 2 na darating po, sir. Ngayong July 1. That ah, is year 2. Year 2 na yun? Yes, po. Ma'am, year 2 ba yun? Yeah. Yung July 1? Okay. July 1, yes, sir. Yes. Director Helen, you wanted yeah. to say something? Uh, we appreciate that, ma'am. Uh, with regards naman doon sa ano, eh, assure ko lang na we are not encroaching to the mandate of the, the DepEd. But what we would like to do is complementary to the DepEd's mandate. So kailangan namin i-build up yung tutoring program para strengthen yung magkaroon ng support sa pamilya ang bata while, while nag-aaral. Ano, nag -aaral. Pag uwi sa bahay, maano yung yung responsibilities ng mga magulang to guide the children at Ma maano yung study habit nila. Admittedly, yung 20 days, siguro kung may mga bata ang na makakabasa, mayroon ding hindi. Siguro ganun ang magiging ano niyan. Ang, ang sabi ko nga kanina, we rely heavily on DepEd with regards doon sa teaching. But there is a memorandum asking us not to involve the teachers. So sa hmm. ngayon ba, ay pwede na namin involve kung mayroon kayong inaanon ng yeah. mga teachers Ina -anong because it's july teachers? already po ma'am during june po may 30 day complete yes. break yes. eh, ng teachers eh so that cover anong anong ano yon cover ano yung uh, day uh, when did that start and when does it june did? 1 to june 30 sir oh yon is that correct ma'am helen yun, yun yung nakuha mong letter kasi hmm. di ba ano inannounce naman talaga yon eh may 30 day in fact bawal ang teachers pumunta sa schools eh kasi kailangan ng break talaga ng teachers eh kahit kahit sa anong last year din walang ang um, oh. may letter din nan involvement of oh, teachers eh. Last year pa raw yung ano niyo. Yes, you actually po nasa MOU po daw kasi yun ma'am. Ay sir, nasa MOU po that the teachers from DepEd will not be involved. But we see the need po. Nakita po namin that's the reason why in this year to implementation, we include now our teachers without hampering the support po of the, the tutors. These teachers will help the tutors. And hindi po kami nangihingi ng monetary from the DSWD, but it is in the DepEd funds po na po kukunin siya. Actually, Ma'am Helen, ang ginawa niyo kasi eh, pinaghalo niyo yung programs eh. Matagal na yan eh. Ginagawa na ng iba-ibang foundation yan eh. Ginawa ko na rin yan dati sa Pasig eh, noong 2007 to 2010. Pero pinaghalo niyo yung dalawa eh ginawa ninyo, meron rin kayong scholar, parang financial assistance sa college eh. Na yun yung, yung ginagawa dati ng mga Synergia Foundation, yung mga ganun, ginagawa nila, diretso sila sa ano, sa paaralan. Doon talaga sila. Ang tinitrain nila, yung teachers rin. Yun rin ang kasama nila na sa, sa, na, yung, sa mga parents, pina, uh, may one day, papatawag yung parents, at uh, una, papatawag yung students at tatawag yung parents. Gagawa sila ng board doon o oh, bakit hindi kayo makaaral ng mabuti? O, oh, di ba, yun yun eh. Tapos lalabas doon kasi may nakakaraoke buong gabi. O, oh, gano'n yun, yun yun, magaganun yun. And then, based on the report of the students and the parents, yun yung i-work on ng foundation. Di ba, yun yun eh. Yun yun eh. Pero kayo, nag-introduce kayo ng bagong element kasi. Di ba? Oo, yun yung kaya medyo nagka-mix up ata eh. But again, baka workable pa rin. Yes, Ma'am Elma. Sir Jerry, yan po yung primary challenge namin last year kasi it was implemented na may school year na kaya po uh, kahit kahit gusto namin talaga mong involve it still does not take away the fact yes sir that if one of the object objectives whether primary or secondary is to help the struggling or non-reader hindi pa basta-basta lang ang pwede mong kunin yes, okay. there is a science to the teaching of reading yes sir so yun pa rin babalik pa rin tayo dun sa ano eh sa issue na yun eh. Yes, sir. Kaya po, ano, uh, for this year, in-note namin itong recommendation and then, and we will talk with that. Thank you, sir. Okay. And uh, Director Punay, eh, nagtatago pa rin sa amin dito or pwede na siyang dumating to shed light? On... Eh, kanina pa yun. Di ba ba tapos yun? Naabutan ko. Uh, kanina pa yun eh. Hindi, ano sila. Parang for DSWD, may kanina umaga pa yun. Ay, ay, hanggang ngayon, ongoing pa yung sa Malacanang? <laughs> nagpirmahan na sila kanina o oh, nagbigay na ng award eh. Kanina nga ganyan. Wala. Sige, but could you ask uh, Yusek Punay eh, to report to us? Kasi, again, we want this on record lahat na napag-usapan dito and we want to put on record na nagkaroon ng uh, an affirmation from the side of the SWD una na nagkaroon ng May 2 Zoom meeting kung saan umabot sa kanila yung mga challenges at kung ano yung ginawa nila at nabigay sa kanya. In fact, yung written report, May 5 ata ang naalala ko sa um, ano. So gusto ko lang at least o oh, kung complete namin yung records namin dito. Yes, sir. We'll do that, sir. Yes. Yes, Honorable Steve. Yeah, I just uh, have a question. No. Uh, for me, para sa akin, Mr. Chairman, uh, I really feel that this there's something here that could be very good for the student, for the learners, especially the grade Too. We, have, we have different agencies coming in. What I've just noticed is that, uh, you know, like other programs, I guess. Parang hindi lang but there's no, there's no. Uh, who, who's the convener? Who's the lead? Is it Deb Edge? DSWD. Okay. But it seems like because uh, you. And Jensen last week with Sec. you're you're launching in Jensen, correct? Um. Yeah. Oh, oh, so I I was very excited because uh we have a program in Sarangani that deals with all year, all year round tutoring. No, within DepEd, the senior high school student from this school will teach the behind readers from grade two and grade three. I think it is all year round. Yeah. No. Habang uh, kung kailangan ng ng studyante. that's why I, I feel this tutoring program is very, very. uh can be very potent. The things you just have to organize and sync yourselves together. But ako, I hate to say this, but when I was younger, I was a weak reader. My math was not good. All the tutoring that I had in between uh, Mr. Chairman really helped my, my my grades. That's why I feel, and you can't depend on the teachers of DepEd to do the tutoring because they have their hands full. So having another group come in, uh, To, uh, Steve is yeah. that uh, reading teaching reading is a science hindi pwedeng kung sino-sino lang magturo because no hindi naman hindi rin makakapacitate. i think that is that is the point eh. so yes. that is why they have to really get together with deped to find out paano how to meet that challenge absolutely yeah. i agree mr chairman if you remember meron tayong aral bill eh. yung aral bill nga natin but that is a mentor mentee program eh. Hindi naman natin sinabi na specifically for reading lang yun, di ba? But yun ang problema kasi reading, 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 reading comprehension, it's a kailangan talaga marunong. May ano eh there's a way already. of, Remember I we came from Harvard recently. Ed 2 came from Harvard recently. We had the benchmarking with Harvard, MIT. And and everyone we spoke to there uh, because they were telling us about AI, they said reading is a science already. You don't have to reinvent the wheel. There is already a way of, of, of effective teaching of reading. Yun yung sinabi sa amin, yun yung one takeaway ko dun eh, na paulit-ulit sinasabi sa amin dun eh. Uh but of course, like ako hindi naman ako trained to be a uh, to teach reading, I probably will not. Uh kanina may isang uh, uh, Yes sir. Please state your name. Just let, let me just yes. let me just add, right? So I just want to Ituhog ko lang no. In your Data sheet. It's a capability building for tutors and youth development workers, right? So you provide the funding. Shed uh, would provide the student college scholars. Who gives the college students? You're tapping college. Who picks them? Not DEP Local universities and colleges. The, the okay the presidents. The deans. Okay, then DEP should be providing the. Curriculum or the training for these college students, right? I mean, you're almost there, you just have to talk to each other. I think, actually, Steve, not that huh? because at the end of the day, the training comes from higher education, the reading training for I uh, know, so that, that is why you uh, oh, oh, support. Wait, wait. Uh, sir, could you state your name and you, SDO, that you belong to? Uh, Phil Moore Caballero, uh, the CID chief of SDO, Valenzuela. Uh, Thereby, started in Valenzuela after the reading camp. After the pand uh, uh, at the outset of the pandemic, after the reading camp, and uh, during the uh, in the result of uh, the field erie and the CRLA, we found it out that uh, uh, we have ninety-nine readers. But after the Valenzuela reading camp, it uh, lessened I mean, naging ano na lang siya, naging thirty na lang siya. So that started the tutoring program by our then uh, mayor. Sige Rex Gachulian. say, say natin. What year was this? Uh 2021, I think. Okay. okay. See so you know on big eye, So you mean uh, you you expose the students to teaching by non-professionals? Uh, yes, but this is the this is the, the very, answer lang. I'm, it, I'm asking you a direct question and you yes. will be under oath. Yes, but this is the process. Okay, uh I, the CID chief of uh, SDO Valenzuela, together with the president of the Pamantasan and Lunsundang Valenzuela okay. and the dean of the College of Education of the Pamantasan and Lunsundang Valenzuela, okay. we are having a meeting always and we really wanted that our tutors will only be Bachelor of Science in Education students major in English or in Filipino. So during the the, the programmer the, the so employment. you're telling us as long as you are a student in those courses in college you are qualified uh, yes sir because in grade one we're going to work out with the joy of reading it's a play based reading so it's not more on that comprehension or any other thing that needs science of reading but it is all on based on playing it's the same as learning in a videotape that the uh, the learners will just listen to the videotape and the person talking there and then uh, they are going to know how to attack the word and that's the problem the full refresher learners they cannot attack a word they cannot even uh, uh, work out with the syllabication and that's for grade one that we're going to work out. Only in the grade two and grade three or grade four, in which we work out with the literal level and the interpretative level in the reading. And we explore it into critical thinking. But the play based reading for grade one is very important. And then the Synergia Foundation trained our tutors for five days consecutive days. I so think that we they should go. Synergia also here. I know them and we will put them under oath to see how effective. Because, again po, no? You are the only one who has said that it... Was, well, At the outside, are you going to... I'm still talking. You are the only one so far I've heard. And you are basing it on a 2021 uh, na solo yung ginawa. Hindi sa Tarabasa program pa. Yun lang po ang ko na nagsimula lang po siya sa Amen At ganoon yung pong nakita nila. Kaya siguro sila nag-expand. Uh, nag Pero nung mga uh, nakaraan na po, uh, it's, it's ano, wala na kaming contact with the DSWD, ang focal personal lang kausap nila. They do not talk to us. And then, uh, hindi na namin nakakausap ang the local university. Yun ang first phase ng implementation nila. Pero yung una po kasing phase ay 30 lang po eh. Kaya medyo nabigyan talaga siya ng focus na attend po yung 30 na yon. Sige, Mr. Caballero, ito ang sinasabi mo sa amin. Opo. Kung maliit siya, eh, a piloted small lang, and then the, the cooperation is as what you stated, yung talagang close coordination, sinasabi po niyo sa amin, tapos synergia is actually present, effective siya. Tama. But Ya, yeah, batay po sa assessment kasi Correct. hindi po ang kaila po ang pinagbatayan namin doon kundi ang assessment po ng sinerhiya Batay po doon sa assessment ng sinerhiya naging effective naman po Sige, doon. but that Out is that hindi third, pa 'yun yung taraba sa program. Hindi pa po. Ang tawag okay. po noon namin ay tutoring program. Sige. Sa uh, sa tutoring program po niyo. Uh, ilan ulit yung student beneficiary doon? Yung sa grade 1 or grade 2. 30 lang po siya. 30 lang. So, pinili yung 30, yung non-reader, struggling reader. Yeah, no. That is correct. Full refresher. Full refresher. For CRLA and non-readers for okay. field Second, pinag, pinag, uh, you got together with the uh, dean of the Pamantasan Lunsod ng Valenzuela. And, isa pa, dalawa tatlo yan. Uh, the president. The herself. president. Oh, ang sinabi ninyo ngayon, and with Synergia. Yes, with Synergia Foundation. With Synergia. Oh, Pinag-usapan ninyo na itong 30 non-readers na ito, ay i-assist ia ninyo using the students coming from the pamantasan that are enrolled in this particular subject. Apo, with the support of okay. the teacher po. With the support. Anong buwan? Ay, ilang days muna yung program na yun? Uh, 20 days. 20 po. days. Anong month ginawa yung program na yun? Uh, during vacation. Basically. During vacation ginawa. Apo. So that will respond to the earlier uh, uh, challenge na hindi nga pumupunta. Then may klase rin yung college student. So sa inyo, ginawa ninyo nung break. Break po. Break ginawa. And then, because of that, para sa iyo, naging effective. Based on the assessment of synergy. Okay? At uh, Okay? For the first lang po yun. First. Now, next now, because of that, naisipan ng DSWD na expand ito pang malakihan. Kasama kayo? Uh, hindi po. Uh, bale, ano na lang. Ah, uh... Tinawagan lang po nila yung uh, NCR and they talk with the focal person and mga focal person na lang po ang kasama po nila. Hindi na po kami. Uh, that, Dr. Helen, pa bakit nagagano? Well, because naniniwala ako yung basis ninyo was them. Eh. Tama yun. And uh, successful sila. Bakit nawala sila? Sir, anong office po, sir? Uh, I'm the chief of the curriculum implementation. Uh, we are just informed Then pag may meeting po ninyo, ang kausap nyo lang po ay ang focal person. So, uh, ang focal person naman magre-report lang sa amin. Pagkatapos nga, katulad ng nire-report naman ng NCR, batay po doon sa CRLA. Eh, Director Cabellero, sino yung focal person? I mean, ano, kasi hindi ko yon obviously. Hindi po ako. Ang sino a, ang, focal person? Ang amin pong ano, ang aming uh, Filipino supervisor ang focal person po. Okay. Bakit yun napili? How do you choose your focal persons? Uh, sir, usually the invitation is addressed to the mayor and it it will be uh, given to kung sinong office ang mag attend We are not the one choosing kung sino ang focal person ng isang opisina po. At, but, uh, sir, yung sinasabi niyang sinerhiya, tama po yun na nag-umpisa ito sa Valenzuela yung programa na inadapt ng DSWD. And we expanded pero, it. Pero pag sa inyo, hindi successful. Sa kanila, successful raw. Sa inyo, again, you will insist successfully sa inyo. Ano? Ano? Despite the, the May 2 report to in sa inyo via Zoom, the December 5 report sa inyo wherein sinabi na assess program effective effectiveness binigyan kayo ng report nung December 5, tapos May 2 nakipagpulong sila sa inyo na Zoom, then after that may written report uh, saying na may challenges involved still success. ang ang report din kasi sir hindi naman sinabi talagang failure there is a success but yung mga challenges na na mention we tried for this year na ma-address po yun sir again, para maliwanag pala ang basis ko paano paano niyo nasabi successful then? based doon sa uh, evaluation ng DepEd and CR oh pero sinabi na nga nila hindi nga hindi cannot attribute that to you because kasabay noon yung mga ibang interventions at during the regular class days yon. Yeah. In fact, kung babasahin mo, ang sinabi lang nila kasi meron kayong dashboard na binigay sa kanila. Based on the dashboard, re, ibibigyan nyo sila ng report on your on yung Carla results. At di syempre ilalagay nila yon. Pero later on, nilagay nila doon. Assess program effective, ef effectiveness. Yung pa rin yung bottom line nila. si ang, in fact, if you will ang intindi ko sa report nila, hindi nga effective. Eh. Pero kayo, base sa, sa dashboard na kayo naghumingi, ang dashboard kasi yun lang sinabi ninyo, ano results nyo that, yung first time, ano results nyo ngayon. Di ba yun yun? Yun yung dashboard nyo. Eh. Uh, using those uh, exams. Di ba? O And based on that, hindi nyo na binasa yung ibang parts na sinasabi nilang assess program effectiveness. We gloss over that part. Kasi anyway, yung dashboard, whether or not kasama kayo sa improvement ay okay na. Uh, sir babalikan lang namin yung sa objectives namin na primarily we uh, ang programa ay educational assistance to to okay. those uh yun yun college okay students. Okay, who okay are 100% in 'yun kasi yes. nakatulong kayo sa maraming estudyante. 'Di ba? Tama 'yun. I, I think that much okay 'yun. So, maybe kung yun pala yung tarabasa program, then okay pala. Chair. Hindi yung quality of education. That in, was hindi not po the, kami ano, makakaklaim in, in terms of quality uh -oh. of education because we have not, wala kami expertise on that yes. aspect, sir. So yung effectiveness, yes, ma'am Lauren. Mr. Chair. Um, And then I expand pa to Jensen. It, it, it's it's good that we are here as an oversight committee para sa effectiveness ng mga uh, programa ng gobyerno. All at the same time, we already no, ano ba talaga ang objective ng Tarabasa? Considering na rin na ang uh, magbe-benefit nito ay tatlo. Ang mga college students na naghihirap, ang mga batang kailangan makapagbasa, at ang mga parents ng mga bat ba bata na hindi nakakapagbasa kasi hindi rin sila nakakapagbasa. These are non-reading parents na hindi makapagturo ng sakto sa mga anak nila. So, maganda talaga yung objective nila. All at the same time, uh, I remember when I was sent as a, a teaching... Um, I was a student uh, sa siyempre secondary ed majoring in re reading na rin in English. Pinapadala kami sa mga schools para mag-OJT at training. Posible ba na ang magbe-benefit ng uh, nitong uh, tarabasa ng mga beneficiaries ng mga college students ay ang mga teachers na nag-OJT na nandun na banda sa fourth year, sir. Nasa ano, para sila binibigyan yung, nila. ang binibigyan nila. Ang problema is inaku na lang ng Dep, uh, ng DSWD lahat. Ang point nga, which ngayon nagbabacktrack na naman tayo, why don't they consult oh, yung mga DepEd itself? Kailangan kausapin nila. Kailangan every step along the way, sino bang ba qualifications ng uh, teachers na kailangan natin? Sila rin ng magano. Dapat sila yung kasama. Eh pero sa kanila, parang ano nga eh uh, hindi ano ano na lang 'yun eh. Parang gloss over that. Basta mag, isang objective na lang sila ngayon. Uh, Educ assistance to colleges. Uh, hindi naman talaga, ano, hindi na yung, yung tatlong iba, hindi na. Yun yung, oh, yun yung maliwanag, yung tatlong, yun na yung aim, yun yung na-text na sa kanila, na yun na sagot na sa, sagutin niya na sa committee, na ang primary objective lang natin ay education assistance. So straightforward, Oh, so paano yung una mo sinabi sa akin kanina na hindi lang edo kasi, di ba? Oh, well. Sige, so paano yun? Wala nang roll out oh. to. Oh. Yung young people natin, meron silang sense of nation building. Sige. But could we at least get from you? Natatawagan niyo si Sino yung mga SDO offices na nandito ngayon? At sino po? At ito lang. Could we get an assurance sa lahat sila will be part now of this ano? Iko-consult nyo talaga sila. Yung tunay na cons consultation. Kung ano yung sabihin nila. Like, naging effective naman pala yung sa Valenzuela. Somehow, na-involve yung Valenzuela together with the dean and the president sa sa passing kaya rin ni Dr. Manny to get involved with yung PLP oh PLP baka naman through that ano method basta kasama talaga yung ano DepEd sa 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 planning i mean nation building dapat effective pa rin Pandi, pero this uh, naman hindi naman kaya rin naman DepEd some little ano eh, may help rin sila nabibigay talaga eh. Oh, pero uh, gusto lang natin effective. Sa SDO ng Sarangani, as si a Jensan, may ko i-contact niya rin. Oo. Pero hindi yung parang tipong ano lang, ah, uh, sino ang focal person yun. Tapos kausapin, hindi. I think you should gonna uh, be very aggressive to find out sino yung in charge uh, sa para siya yung talagang ano, katuwang ninyo doon para maging effective yung program. Because how much will be spent for this batch two? batch 2. For batch 2, sir, we are spending so much for the college students. Uh, sila po kasi yung primary target namin. Uh, no, hindi uh, naman. Yung Tarabasa ba sa program itself? Yes, sir. For batch 900. 900,000. 900, uh, for seven regions, 900 million. 900 million? Apo. Oh. Kung naman natin effective. Yes, sir. Diba? May ano. Yes, man. Ano naman? Ma, ano sila? Eh. In fact, this program is very good. Maayos. Ang hindi nila maayos sa ano eh. Maayos sila alam nila yung paperwork. Alam nila lahat eh. Ang question lang talaga is the effectiveness. Eh. 'Yun lang ang question dito eh. Uh, in, in, ang depend ma ang ma, ah, disability maayos sa ano nila eh. sa sa uh, paperwork nila. Alam na yung ginagawa nila. Uh, very ano naman sila. Wala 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 pang sabi. doon eh. Ang pinine-question ko yung effectiveness ang connection ko na magpapatawag na kayo ng parents ng ano next week o in two weeks na parang wag lang gawing ano naman wag naman hindi participative and collaborative yung DepEd itself kasi sayang yung talento eh may may mga doctorate tayo sa DepEd ah may master and doctorate doctoral tayo din eh so sayang naman kung hindi natin matap yung kaya nila eh marami silang matutulong sa talabasa program niyo eh. O wag lang ano, wag lang ministerial ah, na sino ang focal person niyo? ikaw pala, oh, ito bigyan mo kami ng site. Bigyan mo kami ng 900 uh, ano, wag ano. Talaga kausapin niyo sila ano, pagpulong niyo naman. O laki rin naman ng ano ng yes. So uh, sa DepEd, yung teachers nyo from grade 1, to 3, they should be uh, equipped, correct, to teach reading. in so you don't need a doctorate teacher in reading to teach reading to grade two tama so you, you might be able to look at that mr chairman <inaudible> because tutors for sila. Eh. yes sir. They will use the college students eh. yeah but i mean the grade one uh, reading teacher should be able to teach the college student how to teach Grade one pupils, correct? Uh, added work, along. No, but I'm just saying, you might, if you can't find a doctorate in reading, uh, a, a teacher that has a doctorate in reading, I would assume your grade two teachers that teach grade two pupils reading can do a one a tutoring with these college students and teach the same material to these college students to teach grade two. para yeah, parang gano'n, Mr. Chair kasi baka mahirapan sila no maghanap ng doctorate of reading. Dr. Caballero, paano nga 'yon? Could you enlighten us on that? Bali po ano, sir, ang uh, ginawa po talaga namin noon ay meron din kaming shadow teacher design mas gagawin ng NCR ngayon to guide. Parang ano lang to, inspired lang po 'to ng aming Valenzuela Reading Camp. May isa kaming reading teacher may dalawa kami kaming uh, tumutulong na teacher. Ang tawag po namin and the support teachers na galing sa college sa PLV pero education students po sila. Uh, napansin ko kasi po nung mga nakaraang ano at uh, reading at uh, uh, tarabasa pati po criminology sa ibang division nagtuturo pati po uh, uh, account accountancy but, yes, pati po but ano. Dr. Caballero this time may assurance tayo from the SWD that they will go to the SDOs themselves and really get ano get your ano collaboration talaga, di ba? Talagang ano. Ng ngayon, I think they will do it the right Opo, way. Opo, naranasan ko pa nga po na ako pa po ang nag, ano, ng mga bata. Uh, tatlong bata o dalawang bata per tutor. Ako po yung gumagawa noon and then uh, kinakausap ko yung magiging tutor bago namin ilagay doon na sila po yung tutor noon. Kasi to ensure po talaga na, na the The children will learn from the tutors also. Have that assurance? No? Uh, yes, Dr. Mani? I just want uh, a suggestion, you know, uh, Kong, that the tutors be uh, restricted to uh, bachelors of, you know, of education, major in English and Filipino, so we can assure of a, a smooth coordination between you know, teachers. to really teach, uh, to, to really train the tutors kasi iisa ang kanilang wavelength, iisa ang kanilang uh, capacity. Kasi pag other courses, they are not uh, equipped with that kind of skills or capacities that would translate to helping these ano, uh, learners to read. Dr. Manny, Dr. Caballero, I think that was Sinate nyo earlier na talagang sisiguraduhin nyo yun, di Yes, diba? sir. That was being considered regarding doon sa pilot testing namin. So for this year, inano namin na talagang... Uh, so sa pilot program, talagang merong hindi education? Yes, sir. <laughs> okay. Kahit naman po sa ngayon, we also accept. Kasi educational assistance nga ito for college students. So we still accept those. Pero hindi sila i-assign ia as tutor. So, pero lahat tinatanggap po namin na basta nag-qualify doon yes. sa criteria. Uh, sige, para maliwanag But tayo doon. Those Helen. tutors, yeah. uh, we see to it na uh, education graduates. Yes. I uh, mean, students. Ma'am Helen. May I continue? Yes. Yes, Dr. Manny. Uh, kung, uh, yeah, uh, that may be the setup of the DSWD in terms of ano, uh, providing uh, educational assistance to tutors. But in the application, in the real setup, dahil kulang yung mga tutors, din, pinagtuturo na, na, rin nila dahil wala na mga tutors. That, that, uh, that was discovered along the way habang nag, nag sila ng program. So it, it defeats the purpose of, of really uh, ano, capacitating these tutors who are really inclined because of their education courses to really teach these ano, uh, learners. Dapat talaga strict hindi nila na, mom, na monitor eh. Dr. Manny, uh, assuming na, assuming lang, of course, hindi na nila gagawin, sure naman na yun, pero assuming na gawin nila ganun pa rin, hindi ano, hindi education yung course. Hindi talaga pwede uh, yun. Hindi trainable. we cannot give what we do not have in the okay. first place. Yes, Dr. Caballero first. Nag Actually stand. po nung una po namin yan. We have only uh, fourth year students, BSE students ang nagtuturo po. And then po, ang monitoring po is strict. Araw-araw, chine-check po ng mga, ng mga tutor kung may baon ng bata, kung ibinigay ng parent ang baon ng bata, kung present po yung bata, then para ma-inform po agad ang parent kasi may dole out din po yung parent para ma-inform sila na there a problem with them at ipatatawag sila ng DSWD. Mr. Chair. The Honorable Roque. Mr. Chair um considering what we heard from Dr. Caballero and Dr. Manny uh, sana makakuha tayo ng assurance from the DSWD kung pwede po on on considering sinong pwedeng maging tutors, sana kung pwede lahat lang ng nasa internship area na nasa third year fourth year na ng basic education or higher education ang pwedeng makapagturo sa mga bata kasi may ibang personality ang teachers eh by the time they reach uh, third year, tapos na sila sa, na, sa basic nila. Nagme-major na sila from second year, third year. Alam na nila ano yung klaseng bata na makakaharap nila. Regardless kung batang basic talaga yan or mga nagbe-major ng reading talaga or uh, English in or Filipino in in the higher ed. Ang importante nasa personality na nila na magtuturo talaga sila. Hindi hindi pwedeng makonsider ang kahit na anong kurso regardless kung nangangailangan sila sa educational assistance na reformated na gusto ninyo. Kung pwede lang sa so dami-dami mga estudyante natin na naghihirap na gusto talaga makapagtapos na makatapos tapos as a teacher Marami yan sila. Kung pwede, yan lang at walang ibang kurso ang pwedeng magturo at maging qualified as tutors. Kung pwede po makuha natin yung assurance ng DSWD na sila lang ang pwedeng ma-qualify. Ipa-assure natin sila, sir. Hindi talaga pwede. Iba talaga yung personality ng ibang kurso, sir. Uh, Chair, totoo yan. Oh, uh, one minute suspension lang. Sorry, Alon. Okay, this meeting, committee meeting is now resumed. Para maliwanag tayo, but correct me if I'm wrong, DSWD. Ang intindi namin ganito, ang primary objective ng Talabasa program is actually to help education assistance para dun sa college students. Pero as part of nation building, at gusto niyo turuan ng nation building ang kabataang Pilipino, naglagay kayo ng conditionalities. May isang condition doon, ay mag maging parte sila nitong uh, tutoring program sa mga papuntang grade 2 na identified na non-reader or struggling reader. Tama yon. Kasama na doon yung mga magulang nila. Pero nakita na natin na hindi kung hindi rin naman pala education yung kukurso nila sa kolehiyo, whether siyempre primary fourth year o third year, hindi rin maging effective na makapag-tutor. So tama bang intindi rin namin na ang gagawin niyo one of the adjustments will be yung isasama niyo dun sa magtuturo sa struggling and non-reader are only those who are education in education courses yes De, tama ba yan tama yon ma'am um, elma ay mo eh ay mo mo yes sir tama po okay. yung mga, mga non-education sila po yung youth development workers natin na parents naman ng kanilang Yeah, situation. dun yung gagawin yun. Again, I will have to defer to kung saan successful. Dr. Caballeros, pwede ba yun? Dr. Manny, pwede ba yun? Yung proposal nila, Yahati, pwede ba yun? Pwede po para ano, yung mga hindi major sila yung magbibigay ng ano sa mga parents. sa mga parents para sa parenting doon sa pagtutor din ng mga parents sa bahay sa mga bata. Okay. Dr. Manny? I think that's a good set. Uh, oh. Okay. Is there anyone with uh who wants to say anything or different yung view don? Yes. Steve. Or I I keep interrupting. I just want to be clear because your your target is grade two. Growing to grade two pupils. Okay. So if I am a college student taking engineering, I think it will be easy for me to go through your training to teach and follow. I'm sure meron kayong listahan of how to teach reading to grade 2 i'm not talking Dep about uh, steve that is with deped na ang problema uh, deped Dep ng says hindi ganon. it will be easier for them to be able to mentor to support one who is already uh, studying the same pedagogy i see yun okay. yung point nila eh. so, I, see. I, see. i see dr caballero I see. you wanted to add actually only only education students could teach foundational skills oh, yeah that is their point and that's uh, teaching the process yes. the teaching the learning the teaching learning uh, process of and the foundational skills can yes. only be given Tanong, by education students that yung hindi yung hindi po yung hindi education program pero kailangan rin tulungan ng DSWD para maka maka tuloy-tuloy sa kolehiyo kunyari engineering yung sabi ni Steve sabi naman sa atin ng uh, experts natin pwede naman sila mag assist dun sa parents Uh, because I think yung, yung model nila is yung sinergiya. Really, it's guidance lang naman eh. Parang ano yun eh. Parang, di ba? But, but you will have module siguro for that. Well, no, unless may contrary view ah. From the, from the, any of the STOs here. Anyone wants to say sir. anything? Dr. Sir, in Hedlip? addition lang po, sir. May I? Uh, baka, ay tanong niyo rin, baka, paano magtuturo ang isang YDW sa parents? na younger tapos may mga ano ito. Ang gusto namin sabihin, ang parent-child relationship, ma may strengthen siya para makashare yung YDW kung ano ang pangangailangan ng isang anak sa parang magulang So I think regardless of, of courses, may share ng mga YDW kung ano ang paano sila i-treat ng mga magulang. So in that sense, uh, pwede sila mag, yeah. It's more of, kumbaga, parent-child relation, strengthening the parent-child relationship at sa, yung responsibilities ng mga magulang. Ipaintindi sa kanila na mayroon silang katungkulan regarding sa pag-aaral ng kanilang anak. Which is the training that DSWD actually gives yes. sa 4Ps? Yes, sir. Family, Or hindi? Sin, di ba 4Ps? Family rin? Development Sessions. Pattern oh, Patterned yan doon sa 4Ps. Please. Yun ay bibigay sa mga parents ng mga bata uh, you, to be handled you, you, uh, by the but, YDW. Uh, Ma'am I'll call you. Per, I'll call you, pero, call you, pero uh, honorable Solon and right. then honorable Jimmy. So so my question is, kung tutors DepEd ang magbibigay ng training, tapos kung youth development workers ang DSWD ang magbibigay ng training dahil dealing with the parents and family, Tama? Better be sure. uh, uh, to oh, yes. Natin assurance from DEPED. Hello. I, Mr. Chair, actually, we have here, the, last night we gathered the challenges from the SDO and na mentioned po itong youth development worker. One of the challenges, I, YDWs who provide lectures for parents are not well prepared or not equipped to the assigned topics and they are too young to facilitate the training for parents. luck experience po. Ito po yung nag-gather namin kagabi with the, with the SDOs. So, yun po yung naging concern natin po. Yan. Yeah. For Director Helen, uh, response, uh, Dr. Caballero, sa side po nung ginawa niyo yung 2020, yung kayo lang, sino ang nagbigay ng, uh, sino ang nag-assist sa parents? Wala pa po kaming ganun kasi we have our nanay teacher programs. Uh, uh, kaya hindi po kaya namin... Kaya nanay teacher program. Yeah. Meaning, sa nanay, may nagbigay ng... Uh, may, ang ang Sinergia Foundation po, ang sa nanay tatay teacher program, sila po yung nagtitrain so, sure ng na ating mga... Na Opo, uh, Expert. Naka, -ano na po yun, naka, naka-establish na po yun. Kaya sa una po namin, wala kaming ano, wala kaming ganyan na nagtuturo sa mga magulang. Kundi ang Sinergia mismo, during every Saturday, mayroon kaming nanay, nanay teacher ano, uh, classes. Yeah na kung saan tinuturuan sila kung tungkol sa relasyon ng mga Kaya bata. Kaya effective kasi experts, I mean, experts din sila parang in that sense. Yeah. Um, in relation to that, baka mas maganda na nanay din or tatay din yung magtuturo doon sa kapwa nanay o tatay because of the experience. Right? Because of... Problema, the doctor, uh, Dr. Echo, is that yung primary objective of the Tara Basa program is really educational assistance sa okay. college. So dun sila parang parang four piece rin eh. naglagay lang sila ng conditionalities eh para maka-avail ka. But, but, the parents also are receiving, right? Uh, they're, they're, also receiving uh, amount of money. May transportation right. allowance po ang parents uh, para sa bata pang merienda ng bata. A minimal kasi, amount of 235. Kasi 'di ba, ang tingin ko pwede siya as a responsibility yes. to a parent whose, But again, eh, whose Dr. child Eko? is a, is a, Dr. is Eko, a tutor. I, think these things, collaborative nyo na. I think you really have to meet. Hindi naman natin, hindi nyo naman masisettle in front of us right now. But may challenges talaga. All that we are asking from DSW is some coordination, talaga, collaboration talaga eh, with DepEd. And you said, pwede naman, di ba? Yes. Yung yung ni-raise kanina ano, tama po yun. the first year implementation ng programa. We, kumbaga, limited ang time ng preparation but this time we make sure na medyo mahaba ang cap building schedule namin for the tutors as well as the YDW. Kasi last year medyo madali ang mga pangyayari. O oh, madali Pero again, Director Helen, I hope that is, tiwala naman kami na yeah. Pero I think you have to consult DepEd also kung enough yung time. Opo, sir. Kasi partner niyo sila Uh, I will call on uh, uh, Mr. Dr. Joseph Santos. But before I call on Dr. Joseph Santos, uh, I will call on um, Manong Jimmy. Then Congressman Solon. Yes, uh, Mr. Chair. Uh, how many days is the full program of this enough? How many days? Yes, sir. 20 days po. Uh, during summer break ng elementary school and then closing ng uh, college students at gladly ngayon po nagkata-sabay sila kasi nag-shift tayo ng calendar diba like a 20 days is enough uh, for this uh, to to improve the reading uh, ability of the of mga grade 1 Apo, that one we have to consult with the academe, the experts, kasi uh, kailangan din namin ma-establish kung kaya yun, effective. Salon. Dr. Joseph Santos, could we get your inputs on this matter? Thank you po, Mr. Yes. Chair. Um, kanina po sa mga discussions, nakita naman o no, narinig naman po natin na marami pong mga interventions na ang DepEd since uh, the after the pandemic. So may local intervention ang bawat SDO and then right now we have the NLC. think the Tarabasa is a repetition or another program na same mga objective which is uh, to bridge the gap regarding the the literacy perhaps since uh, the uh, members of the DSWD na sinabi po nila na the sole objective of this program is to provide uh, financial assistance to college students therefore may we suggest din po uh, Mr chair tulad po ng binabanggit ng aming ARD na may balik na rin po natin the the teacher will be the one in charge of the reading and perhaps this this college students will be the the teacher aid i think that will be most effective but when it comes to capacitating the tutors po so uh, hindi po sapat i think hindi po sapat yung 3 days na capacity building para turuan itong mga bata ng uh, reading and then kasi lalo na po uh, mga college students that are not major in education. Uh of course, we all know that the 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 objective of this program is very good po, no, to help our students no for the nation building. So again po may may we suggest po, dearly, not to burden uh, the teachers po, no. Uh to give them additional tasks wherein na meron na po silang focus on the sa NLC at sa mismong klase na po soon by opening of the school year. Thank you very much po. Dr. Santos, uh, are you telling us para lang ano para maliwanag rin no? Ang sinasabi niyo, maganda yung, we all agree maganda yung Para Basa program. Okay tayo na may educational assistance sa kolehiyo. Okay rin tayo na part of nation building. Ay tama 'yung ginagawa ng disability, you're asking assistance from these college students sa Bibian Assistance. at tulungan nyo rin naman 'yung kapwa ninyo. Pero ang sinasabi niyo instead of uh burden rin natin yung estudyante na magturo baka pwedeng i-assign as a teacher aid parang yun ang yun ang sinasabi niyo yes sir so will, will, will we not be burdening naman the teacher kung halimbawa po sir uh, we have already the nlc po so andun po yung nlc program natin isasabay may, sa learning camp pwede no? sabay po sa national learning camp And then, perhaps the DSWD could provide the teacher aid students through this kind of program, yung financial. Mas maganda po lalo yun. Yes. Dr. Caballero, Dok paano yon What do you think? Sa inyo pa lang talaga may successful eh. Uh, <laughs> no, no. Pa kasi we need na para uh, yung, okay tayo. Yung, yung, yung sa simula po. nga po talaga. Pero po, uh, actually Did po. Yung ano. suggestion ni Dr. Santos, will uh, that work? Sa, sa tingin ko kasi, sa ano namin dati, sa Valenzuela Reading Camp, may teacher Aiden po kami. And the teacher is the one teaching. Pero po kung uh, titingnan po natin na, ano, na mababurden naman po ang mga teacher na mayroon na silang National Learning Camp to follow up, siguro if uh, these learners can be trained well, itong mga college uh, students natin, nasa third year and fourth year, na education students naman, at maibigay ang pagkakataon sa Department of Education na turuan ng mga batang ito para para lang ma, makapagturo ng maayos sa reading. Kasi ano lang naman, this is a play-based reading. Nakita ko yung, yung Synergia Foundation nung tinuturuan nila yung mga bata. This is just a word attack. Kasi grade 1 to grade 2 pa lang yeah, po yeah. ito eh. Uh, ang kailangan lang nila talaga makapag-atake sila ng word, masabi nila ang mga, babigkas nila ang mga syllables, um, makagawa sila ng mga sentence. Hindi pa naman tayo tumatalakay dito sa mga uh, reading comprehension that needs more on the science of reading. So siguro, kapag uh, naturuan natin ang mga estudyante natin in a, in a, in a longer capability building uh, uh, time, siguro makakapag-gawa uh, ng play-based uh, teaching reading ang mga bata o ang mga estudyante natin na nag-aaral sa college para sa mga bata. At uh, kahit pa paano, matutulungan talaga ang ating mga estudyante na makapagpasa. Dr. Santos? Dr. Santos, yung sinasabi mo kasi magandang program yun, ano? maybe you can propose that you know, uh, uh, in the future, pwede nila i-consider yun. Pero I think yung program nila na ito, ay, this is really, ano eh, ito yung parang, ano eh, parang ginagawa nung yung uh, uh, nanay teacher program eh. So kung effective naman kung kaya kung kaya maging effective na matur ma makaguide magguide yung student na siya yung magtuturo ng teaching sa grade 1 to 2 lang baka naman yung nation building component nun talaga makakatulong but but tama yung sa inyo po but but maybe a different program that you can propose to the SWD for the future Dr. Santos muna sorry Thank you, sir. Um, yung yung binabanggit ko po kasi kanina, we have the NLC, then we have the tarabasa. Yes. So much better po, nakapalob na sa NLC, sa NLC po ito. Po yes. din po. Oh, okay. So DSWD could provide uh, funding Correct. through the cash assistance yes. or uh, financial assistance to college yeah. students. So sila po yung magiging future aid. Correct. Now. Uh, tapos, yung isa pong program nila for the parents, pwede naman nandun pa rin po yun. So, uh, makapacitate o maturuan, mabigyan ng technical assistance or whatever ang ating mga parents naman po. Maganda po yun. Okay. Pero, Pero ma-fuse ano, no? ma na po natin so, na nakapalob na sa NLC po itong breeding <laughs> po ni DSWD. Pero, Dr. Santos, parang iba lang yung ano eh iba yung iba yung market ng NLC di ba at saka nung Tarabasa program kasi yung NLC voluntary yun eh di ba ah uh, um, you know intindiko ah uh, baka mali ako ang intindiko sa National Learning Camps natin voluntary yes. yun yes. pero on target nila sana yung non-reader or yung struggling reader that not necessarily will go into a, an NLC yun yung target nila eh yun yung gusto nilang matulungan eh yun yung beneficiary na gusto ng DSWD. Sir? Yes? I uh, think yung sa Tarabasa, much uh, vol identified, but usually, parang voluntary pa rin eh. Ah, Tapos, naman. yung NLC, identified din po, pero voluntary pa rin po. So that's why po, yung atin po ng NLC natin, ng mga learners natin ngayon po, uh, yung mga hindi po nag-volunteer, pinababantayan pa rin po namin yun eh. Para pagdating ng pasukan po, uh, yun po yung mga maalalayan namin student para ma-close po namin yung gap. Uh, Dr. Santos, Dr. Eko, meron bang NLC this coming July? Yes. Uh, actually, yun na nga na sa NCR, yung ating grade 1 na grade 2, hindi sila NLC para ah, basa. Uh -huh. Pero kasi nakita namin uh, uh, na may concern nga doon sa implementation, nag-ano kami ng shadow teacher. Yes. Ito baliktad eh. Uh, -huh. uh nasa frontline yung dalawang uh, tutor, tutors, nasa likod nila si teacher. Correct. Uh Oo, -oh, yun yung aming tulong doon sa uh, Tarabasa program because uh -huh. hindi nga pwede na sila lang. Uh -huh. the, the, proposal naman na tinitingnan natin, balikta rin natin. Si teacher yung nasa front, yung dalawa nasa side as teacher, teacher aid. Ito yung tutulong sa teacher para sa mga instructional materials and everything so the teacher will will focus on just delivering the the, the engage uh, the the sa We are not burdening background. the teachers actually sa sa ano uh, sa ngayon na uh, mayroong kaming uh, shadow parang nandoon na uh, si teacher uh, oh kasi supposedly kung walang tarabasa may NLC kami sa grade 1 mm -hmm. so uh, inano lang namin kasi magduduplicate kasi eh di ba uh -oh. so instead uh -oh. of Of, of having an LCE for grade 1 sige si Tarabasa na pero so wala ang NLC meron talaga kayo naka-program for this coming July this time July pero yeah. again voluntary yun. voluntary yes. on the part of the teacher and yes. voluntary lang po yun on the part of the students Yes. Diba? yes, yes. so kung wala mag-volunteer uh, kung wala mag-volunteer so walang aharapin ang mga teachers sa classroom pero siyempre may marketing tayo. Uh, paano natin i-market si si NLC para nandoon pa rin yung mga bata. Now the beauty of the other format na si teacher yung haharap sa mga bata is open yung dalawang ano tutors, pwedeng non non-education non student ang isasama. 'Di ba? Kasi ano naman sila halimbawa, yung isang teacher aid niya ay engineering, eh magaling yang gumawa ng kung ano-anong mga instructional material sa math whatever o di naman ni sa math magawa ng mga mga materials Pero, Daz, sa kabila naman may isa yeah. siyang education student so uh, pwede sila, talaga, talaga sila mag-complement and uh, uh -huh. it is also the opportunity of the teacher na na, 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 na teacher halimbawa ako yung grade 1 kasi mas maganda na kung sino yung grade 1 na may learn siyang lima o sampung non-reader sa dulo ng school year, siya pa din yung mag-ano, siya pa din yung ha -ha, uh, gagawa ng remediation. In fact, Prior to the NLC, DepEd is implementing this uh, policy that once a grade 1 teacher has non-readers at the end of the school year, may remediation siya sa summer. Siya pa rin ang gagawa. Kasi nga, kailangan talaga din natin ma-realize ng mga teachers natin na para bang kung sa factory, mayroong kang backlog, mayroong kang hindi natapos sa previous year. But this time, i-incentivize natin sila. Yun na yung sa NLC ngayon na may service credit, at may iba pang mga uh, uh, marireceive silang mga allowances. Uh, pero hindi yan in LC4 now dito sa atin sa uh, NCR, Tarabasa. Pero yun lang, shadow lang dito si teacher. Yun yung format natin ngayon. Yung uh, atin naman pinupush is balik tanin natin yung format. Oo. But if we cannot, wala namang problema doon sa intention eh na magbigay ng cash assistance, nandoon pa din kasi magtatrabaho pa naman si, ano, si dalawang tutors or si tutors na teacher aid ni teacher But again, this proposal uh, can be studied further. Pwede naman tayo mag-pilot, di ba? Uh, uh, kung pwede tayo mag-pilot na balik tayo natin yung scenario. Uh, si teacher ang uupo as teacher uh, aide. Then i-compare natin yung result. Results. Kung alin ang mas effective. If we cannot do it immediately this coming uh, July. Manong Jimmy? Yes, uh, Chair. Uh, hindi po ba program a bakasyon lang during vacation? Yes. Mm -hmm. Pero meron policy si ang DepEd na bawal pumunta sa school. So what takes? By 30 days 'yun. Palabang eh. conflict yeah. 'yun. Sa alin lang na po? Na eh. Sa June lang tayo uh 30 days oh, na okay. ano, non-negotiable okay. na, okay. na talaga. So, wala walang silang conflict. trabaho. Pag July, babalik na sila, then diyan na tayo pwede i-engage natin sila. But of course, right. they'll have okay, to receive thank you, thank you. Uh, uh service credits and other uh Uh, Again, Dr. Econo, sa end of the day, depende na sa pag-uusap ng DepEd at DSWD, ano. Pero uh, ang akin lang kasi, akala ko yung, yung nation building nila, gusto nila talaga may may forefront na responsibility yung student eh. Kasi doon talaga mararamdaman ng student. Imagine ikaw yung nagturo, ikaw yung nakapag-improve dun sa sa bata. May yun, I think yun yung purpose eh nung, nung program na yun eh. Parang they also want yung yung uh, beneficiary na student, may stake na malaki. Pag nakita niyang from a non-reader na improve kahit konti o from a struggling reader nag-improve ng konti, talagang ang, ano eh, ma malaking kumpiyansa mabibigay natin doon sa sa student na yun. Eh. I think, baka mali ako, I can be corrected if I'm, ano, pero yun yung intindi kong part ng nation building nila. And I think, again, let's get some guidance again, ano, yung nakagawa na nito sir, ano po kasi, uh, importante din po na uh, kapag uh, nasa lista po ng tarabasa ang bata, ay mapipilitan po talaga ang magulang na papasukin ang bata. Kasi meron po silang, mayroon bing binibigay po sa kanilang ano, parang uh, incentives. At uh, sure naman na ang mga bata na pumapasok ay may pagkain araw-araw, kung yun ay chinecheck ngayon ng uh, DSWD. Kasi nung una po sa amin, talagang chinecheck namin na araw-araw dapat may bawa ng bata at nakakakaya ng bata. Batay doon sa ibinigay na pera sa mga magulang. Hmm. Again, naman, maganda yung program talaga eh. But you just have to, ano, ma'am Parang yung fine-tune. but kailangan col col uh, talagang collaborator po ninyo ang DepEd. Hindi talaga pwedeng tinawag nyo lang sila. Oh, paki-submit sa amin yung ganito, paki-submit. Wag naman ganoon, talagang hindi eh, hindi talaga ano, sayang eh. Sayang yung talent. DSW has many talents, pero marami rin yung DepEd eh. So, yun lang sana ma collaborate niyo nang maayos lang. Yes, uh, uh, honorable Roque. Sir Chair, maganda talaga yung programa at nakakatuwa na naisip ninyo tong programa. Lalo na na maraming nagbe-benefit po dito. While at the same time, magiging eye-opener din po sa atin to Mr. Chair sa DepEd kung pwede rin sana ma-strengthen na natin ang uh, reading levels ng mga bata doon pa lang at grade 1, grade 2 para hindi na natin actually kinakailangan ng mag-pull out ng bata para mag-tutor. Pero maganda din talaga na nakita ninyo yung pangangailangan ng pag ng mga hindi kinaya ng mga bata at that time na nag-aaral sila sa eskwelahan. Pero siguro mabubuksan din natin ang idea sa DepEd na may nangyayaring ganito ng maraming bata na hindi pa nagiging effective sa kanila yung ginagawa natin sa kanila. Grade 1, grade 2 dapat kasi nakakapagbasa na yan eh. Kaya nga meron nagbubukas ng mga kindergarten. Eh. Basic phonetics na yan. By grade 1 and grade 2, actually, dapat required na silang makapagbasa. Pero maganda rin na nagkaroon nga tayo ng ganitong klaseng programa sa mga batang hindi kinaya yung grade 1 and grade 2 na reading capacity. Pero sana, i-strengthen pa natin ngayon ang uh, ang reading uh, programs natin sa lower levels para hindi masyadong mabigat yung pagtitingin natin na kailangan yung tutorial na talaga. Eh, dapat lower level agapan na natin sila at, uh, at uh, sa mga bata yan lang po Mr. Yes. Chair So does anyone else have any Yes but please state name po ah and and SDO Ah uh, good noon Mr. Chair uh Nilsan Doval from David Makati Just a rejoinder lang po sa proposal na balik rin yung from the perspective of the regional office our ARD and Dr. Santos. I'm speaking naman po on the context of safe uh, learning spaces. We are dealing with grade 1 going to grade 2 learners. Mga bata po yan. Kaya po we support yung pong proposal ni ARD ECO at ni Dr. Santos. Sa perspective naman po ng child protection, kailangan po kasi ma-establish natin yung loco parentis. Kung halimbawa po na primary, coming from college, wala pong accountability pagdating sa bata yung pong mga college students because in fact, they are not licensed professional teachers. Anlay po kung balik na yung perspective na dapat teacher, may establish po yung authority responsibility. Sino po ba yung secondary parent or loco parentis inside the classroom? Yung pong child protection component, baka po makaligtaan while we have good faith meron pong magandang intention yung program. Pero sa perspective po na halimbawa na bully ang bata, meron pong abuse, may external pong pumasok, whether coming from the state university or college, na maaaring or possible pagdating po sa child protection, mag-inflict ng harm, abuse in terms of all the definitions sa uh, child protection, sino po kaya yung mag-a-assume ng accountability kung ang DepEd teacher ay shadow teacher? hindi po mai-establish yung authority kaya po personally I'm speaking for myself yung pong proposal na balikta rin maganda po yun no from the perspective na pinaliwanag ni ARD cha ni Dr. Santos in view of the loco parentis or the secondary parents inside the classroom thank you po uh, Dr. Sandoval no? again I think at the end of the day uh, there has to be a meeting talaga between the SWD and DepEd pero again maybe kung kung if you think na yung Safe Spaces Act ay mababiolate, yung mga ganon. But, but yun lang, uh, again, ano, if DSW will agree that uh, yung sa proposal po ni Dr. Santos at uh, ni Dr. Echo, pero again, ano, uh, hopefully matulungan. We have to have also some responsibility given to the, the student beneficiary. Kasi yun talaga yung malaking bagay nung ano eh, nung tiwala, yung trust niya sa sarili niya, kumpiyansa, mabuo. Again, uh, we will leave it again to that meeting uh, between the two agencies. We will just call another uh, uh, meeting like this pag, -pag tapos yung mag na para alam din namin paano yung i-roll iro out. Yes, Ma'am Helen? In response lang doon kay Sir, <laughs> uh, ang DSWD naman, ano talaga, in-espouse yung child protection policy. So before we start the the July sessions we forge memorandum of agreement with the local government units at the same time yung sa mga SLUC at partner agency like DepEd uh, para ito i-ensure na ang yung uh, delineation of responsibilities ay klaro sa mag implement sa field so, ma'am Helen again ano uh, talagang nag-mix lang kasi ng programs eh yun talaga ang totoo eh, because nag-mix talaga eh Uh, nahalo yung education assistance doon sa, sa nation-building component na, again, very valid po yung yung Safe Spaces Act na yun. Baka mamaya may violation talaga doon. And yun lang, eh, sana maano lang natin. Uh, or even the talking to the parents, may batas na rin tayo dyan eh. Oh, so I, I think you really have to take a look at it, you eh, know. Yes, uh, uh, Sam eh, or ladies first, Sam. Please state your name, po, and uh, SEO Good afternoon, Honorable Chair, our Director Helen and our Deputy Officials. Um, Jocelyn Alinya from SDO Kalookan um, in a perspective of like, we, have, we want to establish a collaborative commitment for the continuous improvement of the Tarabasa. Because I'm worried lang of like, we're given already just one week. Because Monday na po siya mag start, July 1. Tama po. So I'm worried about like the four hour training of trainers. The Kalokan had it last yesterday. So kulang po talaga iyon. Kailan niyo nalaman na magkakarabasa ang July 1? May schedule po silang binigyan. Ay, no, the July 1 is scheduled na po siya to 26 po. Oh, yes, na po yun. kailan mo nalaman na mayroong schedule na may tarabasa batch 2? When did you find out? Na may tarab When were you informed na may tarabasa batch 2 na? Datin, yeah, natagal yes, na po. Matagal na, pero, pero yung training, wala ganap Kahapon po nalaman ko, may mga, nalaman ko po na the other, yeah, kahapon meron din po training sila in which hindi nyo din, hindi kayo na-inform, no? hindi po. Actually, hindi ko din po alam. It's just that I was like sa Facebook, nakita ko na yung isa sa mga supervisors was there conducting the training. So, mm -hmm. nagtanong po ako why you were there. So, so it's like kahapon uh, hindi namin alam yung schedule doon nagbaba po sila ang concern lang po natin ay meron silang schedule for orientation oh, training Pero, of, training of humule tutors po Four hours lang po so, yun yung mga students opo our sino na ng students? training sa students kahapon DSWD sino po ang tinatap yung trainers nila sino kasi nagbigay, hindi po namin, kasi may training raw kahapon na nangyari sino nagbigay ng training Uh, for tutors po uh meron kaming hini invite na resource persons from DepEd and Ateneo and for the YDW from DepEd. So Apo. meron pa ng DepEd. Opo, eh. yung mga trained ng Carla and Kara. And okay. then for kasama rin po yung Ateneo uh, yes. Center for Educational Development and for the YDW we do the training po. Mga social work. Um Yeah do you address those invited po resource facilitators at the office po or you directly invite them? Kasi we didn't receive any letter which supposedly, sorry po ah, kasi hindi nagulat din po kami. Uh -huh. They might be our teachers but uh, the protocol of the po kasi is should be with the office of the SDS. Yes ma'am, the, the letter is addressed to your office, sa mga SDS na ini-invite po namin mga teachers. I don't, we didn't receive. Kasi we are the, the chief, like, I don't know, you receive ba the letter? Kasi it will, from the SDS po, babagsak po sa amin and we will issue the same uh, endorsement to the school head po. So yun po yung uh -huh. protocol po natin. Uh -huh. Anyway po, uh, Honorable Chair and Director Helen, since nga po constraints with the time of like one week and kailangan po tayong magtulong-tulong na po dito, is there a way po of like, how can we provide TA pa po to our tutors na ma-strengthen? Kasi kung may mga proposals tayo, actually that was, I have also in my mind yung dapat teacher po ang nandoon. Da, kaso lang po, wala na po tayong time and it's July 1. If itutuloy po natin ito, they'll in place naman na po lahat unless there are some other like major changes on the proposals or other plan, Um, is there a way po ba of extending time to strengthen po to capacitate our tutors? Kasi nandito na po tayo, so tulong-tulong na lang po tayo, Honorable Chair. At saka po yung ating DSWD and is just like here and I we appreciate po the move of our RD Joyce with ARD po and Mamaika during our meeting with the chief last time na hindi po talaga kami payag with the other chiefs po here that our educ students will handle reading program and activity because even our seasoned teachers cannot they, they didn't have the skill to teach reading to our readers or non-readers o so, kung ganoon um, kami po talaga ako personally doubtful po ako na our tutors cannot handle and the same sentimento with our other chiefs here so saan po kami makatulong Um DSWD po, Director Helen and Honorable Chair kung saan po we will suggest, though maganda na po yung mga proposals natin, siguro it's continuous improvement for the next implementation if ever um, ano na lang po maitutulong natin sa mga tutors, kasi based on the training last time, well yesterday base doon sa isang supervisor ko attended and replacement of the other resource facilitator na hindi po nakatend, marami pa po talaga, at marami sa kanila hindi nakakasunod, even the module po nung pagbabasa nila kung paano i-handle and there was even a simulation and our tutors were so, sorry po ang ating mga tutors na mag-handle ng July 1 to 26 they don't have the the skill of delivering the how to teach reading to our non-readers so so sad so saan po tayo makakatulong yun na lang po thank you honorable yes, chair yes. and when, when did the training begin nag-start po yung training April 1 at last leg April na, 1. last leg na po yung uh, kaloohan kasi sobrang dami po sir uh, Mr. Chair. Ah, so sa iba nagka-training na kayo since April 1. All SDOs mm -hmm. here confirm na nagka-training na kayo. If April 1 po yung nagsimula. Pero nag nagganon -ga lahat. Eh. <laughs> Honorable Chair, yes. um sorry po, for kaloohan our registered the beneficiaries for Tarabasa, 6,438 with 700 tutors. Now, as the chief of the curriculum implementation division, I, I, hindi ko naman inisip na, na at risk yung 6,438 with our tutors no. kasi andyan na po sila. Um, Nag-worry lang po ako dahil kung paano natin maatain itong 6400 souls po needing our help to be readers <laughs> uh, after July 26 ma'am ma'amika Yes. Um, actually, yun po yung sinasabi ko, Mr. Chair, na naisulat na, na, po sa amin yung schedule ng training because we haven't received any communication po. Kasi ang pagkakasabi po, sila na daw po ang bahala for the training. So, they invited our teachers, personal na po yun. So, hindi po dumaan po sa region po para endorse namin sa SDO. We haven't received po, ma'am. Sorry, ma'am. Um, ang nangyari po kasi ang coordination ng venue ay ang mga SLUC. Most probably kaya po hindi po na-informa mga SDO. In fact, that's why I found out. May pumunta mm -hmm. sa office ko eh. nag yes, ng sir. venue eh. Mm -mm. Yes, sir. Kaya ako nalaman lang na meron. That is why tinanong ko, effective ba? O doon ko nalaman na parang hindi. Pero apparently, akala ko naman buong-buo na yung coordination ninyo sa ano kaya tayo. Kasi yung bringing up kanina ni Dr. Santos or I'm not sure tungkol even yung uh bringing up ni Dr. Sandoval yung tungkol sa mga safe spaces lahat yon have we considered all that Yes, sir. Actually, um, nagbibigay po kami ng orientation ng Child Protection Policy ng DSWD. Kanino? Sa mga, sa mga staff po ng, ng DSWD and then ikakascade po nila sa mga so, oh. tutors. Alam mo yung uh, yung team niya, ang, ang pinapa, kinu, pin, sinasuggest namin, una, puntahan yung mga teachers. Tanong sa teachers kung ano yung how, how can we make education quality effective in your particular school. Kung ano marinig natin, paakit dapat para yung training pababa. Pero cascading ano, wala po talaga, eh, nawawala eh, along the way. Eh. Oo, so kung ganyan, parang hindi naging ano eh. Parang I don't see ano eh. Kasi yun ang suggestion po ng EDCOM when we met with, the with the DepEd family about two weeks ago or three weeks ago sa UPBGC. Yun yung suggestion namin sa kanila. Uh, sa inyo, kung nagkakascade ng ganun, baka Kinakabahan lang po ako dahil parang hindi talaga eh. Iba yung plano, iba yung ano. Ma'am Diaz? Yes, Ma'am Diaz? Uh, sir, isa pa nga pong concern na ini raise sa akin ngayon ng current uh, taraba sa focal person na education program supervisor ko po. Yung pong year one, may memorandum of agreement, tripartite, talagang... Uh, yung may DSWG Montilupa chapter. Tapos po DepEd na ang superintendent Dr. Lumeda na pareho na pong na, na na appoint at na deploy sa ibang division. Pero ang tanong po nung supervisor ko ngayon, ayaw daw pong mag-deploy ng PL Moon which is yung Partner Higher Education Institute kasi wala pong memorandum of agreement na pa na for year 2. So paano po, ayo po nilang magpadala. Yun ho yung isang challenge ko ngayon na inire-raise sa akin ng aking education program supervisor. Kasi wala po din po akong hawak dahil namatay din po yung aming uh, superintendent last May 2. Kaya nagkaroon po kami ng urgent vacancy sa superintendent position. So, ang nangyari, may bago din kaming ASDS and then focal personnel for year 2 ay ang nagko-coordinate ngayon with local chapter ng DSWD. Pero ang tanong ko, meron po ba kayong mga kasamahan ko na MOU signed for year 2? Yun lang po ang aking question. Kasi po, personally, sa division ng Muntinlupa, yun po ang challenge ko. Uh, Mr. Telma, okay, parang walang complete staff work. Well, pa yeah. ko lang? Or, yeah. Yes. Manong ma Jimmy first. Mr. Chair, uh, sabi po sa akin ng DSWD uh, head, eh natap sila noong May 2024 lang. Tung last year hindi sila natap. This yes. is completely yes. ah, yeah, to uh, them. Two, two months ago lang sila na-involve. Na, Ma'am Ma, Ma Elma? Sure. Uh, even last year po, inform ang mga local chief executives about the tarabas Uh, Yun problema eh. In that, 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 again, uh, wala akong duda na na-inform nyo lahat. Pero everyone is very busy eh. mm -hmm. So, kailangan talaga, complete staff work, kailangan siguraduhin nyo, uh, follow up talagang pasensya na, pero yun talaga, yung eh. program ninyo, hindi talaga pwede na masabi nyo lang na napadala ko na sa mayor yung sulat. Eh, kung hindi nila gawin trabaho, kung hindi sila mag-assign, dynamic sa lana yun. Hindi pwedeng ganun eh. Kasi kung hindi, walang effectiveness eh. Kasi uh, DS, uh, CSWD yan. No? DSWD. Social. Local social. Uh, to, to respond sa another yes. issue, sir, yung tungkol sa wow, with LGUs, during our program review and evaluation workshop, actually, nag-pop up po yun. Ni-recommend nila yun. Hence, last Tuesday, uh, nag uh, submit po kami ng resolution sa MMC uh, Metro Manila Council para isahan na lang na um, support na binding document and it was approved ng MMC supporting the Tarabasa po. Okay. That is for the uh, local government governments ano. Yes, Pero yung DepEd meron po ka may standing ano Meron ma'am ma'am ma Diaz meron raw sa CEO po yata. Yes, Ito Mama. po mga kasamahan ko, tinatanong ko ngayon dahil lahat po sila si ID Chief. Ang sabi po talaga nung ano, kasi siya kung nag-meet -me with ano, wala po kami hawak na MOUs. Kaya yung sinasabi ni Sir Vincent Sandoval of Makati, yung mga violations sa LCPC, sa mga bullying cases, eh shadow teacher lang po yung mga teachers, sino po magiging accountable? 'Yun po yung ano nung vocal person ko for year 2. Year 2 kasi tapos na po yung year 1. Meron pong MOU 'yun. Hindi ko po itinatanggi uh -oh. na may MOU 'yun. Kaya lang ang tanong ko po, ito pong year 2, na sisimulan na po. Yes. Sa ano? Ang signatory na po niyan, iba ng superintendent uh -oh. yung current kasi yung last year tapos na po 'yon hindi po ba dapat for another year ang nakalagay po ba sa MOU na forever po yun? Kung year 3, mm -hmm. yes. yung MOU, Mam e eh, iba na po yun. Naintindihan namin, Ma'am oh, Diaz. Po. So we get the okay, point. Okay, yeah. Mamaika, how yes, you respond? Yes, uh, fine. Mr. Chair. Ang MOU po natin ay sa DepEd Central Office po. And it was launched po nung nakaraan po. Now, ang sinasabi po yata ni Ma'am Madeline is the MOU between the tutors, the university, and the DepEd. Kasi meron po yata ang MOU yung local po kasi 'di ba yung Ched po, magpapadala po sila ng mga CHU. Yung po yata yung sinasabi niya. But not with our standing MOA, ah, MOU with them. So yung sinasabi ay yung LGU dapat may MOA rin doon sa local SLUC o SUC. Yun ma, yun ang wala raw. Meron na po ngayon, the ensured na lahat po ng, for NCR, MMC, kasi para daw po hindi isa-isa 17 LGUs yun. Eh. Ay, kasi hindi nga pwedeng ganun eh. Mm -hmm. oh, ang problema, meron nga kayo with LGU. Pero the LGU will, may board yung mga LUCs eh. Independent yun eh. So hindi, hindi just because you got the approval of the, of the, of the LGU head, dadalhin din niya sa board niya yun eh. For other regions, sir, ganun ang ginawa namin, your Honor. Tripartite po yun, LGU. O nasa na ngayon yung, wala nga para din sa ano eh. Yun nga po, sir, ang ginawa namin strategy for NCR ay MMC para daw po. Yes, tama yun. kayo. With the mayor, yun. Pero yes, sir. what about with the LUC? Yung mga LUCs, uh, dahil, tama po ba ako? Hindi, board, and, may board ng LUCs ah. Under, puwa sila ng LC. Only for LG. purposes of budget. Pero ang, LU, ang LUCs natin, may sariling board yan and they approve. They approve their contracts, di ba? Mali ba ako? Dr. Manny, ikaw kasama ko. May <laughs> kasama ko sa Pasig si Dr. Meron Manny. Meron po talaga yon na dapat po merong, ang PLP meron kami eh, MOU. Yung head po ng LUC is the mayor. Pero that, the mayor also gets approval from the board. Yun ang pag ko eh. Yes, sir. Uh, for example, yung PUP, meron po kaming MOA. Uh, we will take that suggestion na magkakaroon ng MOA. Field. Pero paano ngayon? Mag-implement na. Wala uh, nga silang makuha. Kasi, dahil Opo, oh sir. Kasi sir, uh, which reminded me, nung pro namin noong December, ang suggestion ng mga LGU, lalo po yung mga SLU, LUC, for example, uh, pamantasan ng Ano isahang MOA na daw po. Kasi pag sinabi ni Mayor… Correct. Uh -huh. Tama po yun. Pero okay. kasama sila sa pirmahan siguro sa mga na yun. Again po, take a look na lang, check. Pero may charter kasi po ang mga LUCs. Eh. May charter po yun. Eh. Yung pagkaalam pa by ordinance, kaya sila na-establish, nagpasa yung uh, sanggunian, panlunsod, ng isang ordinansya creating a local university or college. Yung local university or college is may board rin siya, headed by the mayor, yung konsehal na in charge ng education, and then may independent regents pa sila. Eh. May kinukuha sila from the private sector, ng mga regents. So, I assume, kailangan ng approval ng board nila. For other regions, ganun po yung ginawa namin. Balak Bulacan, yes. State University, Baka hindi lang sabihin na wala naman tututol, pero okay. kailangan mo pa rin yung formal. Ano, kung hindi, hindi gagalaw yung ano. Again, check na lang. Baka yes, mali sir, rin yes. ako, but you can check. So, din. paano nga to? Assuming na kailangan pa ng ano? Kailangan pa ng LUC uh, MOA. Will it be better po? Will it be better, Sam? Nandiyan ka na rin lang, uh, Dr. Echo and the SDOs. Will it be better? I think alam na natin yung challenges. Unless mayroon pang issue that you want to bring up here, maybe the best thing really is that you can get ano you can uh, meet already uh, unless any member still wants to bring up any issue or meron anyone here wants to bring up any issue in this committee Yes, Sam ikaw pala yun ikaw pa tinawag ko ikaw pa may Thank you po, uh, Mr. Chair. Ano lang po, may ma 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 share ko lang po that uh, May 17 po, nag-send po kami ng comments po doon sa EO, yung draft uh, EO. So uh, a month ago na po iyon. So we we like to find out also if on the status of the EO because it said there that there should be a crafting of the IRR. So uh, having heard the, these uh, a good number of comment suggestions, these are potential inputs for the for the crafting of the IRR. Thank you po. Oh, the IRR, pwede ba kayo magpatuloy? Kung may, may nyo pa binigay yung IRR, eh, ba? Diba? Yung draft niyo The, the comments from the ano is na po namin sa Malacañang sir and we're waiting for the issuance of the EO. Okay. So without that EO, ano yung status? How can you proceed with the batch 2? Pwede without an EO pero except that sana ayusin niyo muna yung mga staff work right. na kailangan gawin niyo yung mga ground work na kailangan niyo gawin para kasi may mga nabanggit na Safe Spaces Act na violation, meron pang ano, may per, may bagong batas yung parent ano uh, law 'di ba? So you you could in ano uh I think you really have to ano do your ano pencil pushing talaga at mag magano kayo para before you launch, di ba? Ano. Next thing na, pero may mga batas kasi na mention eh, uh yung yung Safe Spaces Act, may suggestion na magano, I think they have to anet eh, uh be able Researcher. to meet on that eh. Mr. Chair. Yes, on the Safe spaces, spaces Act um, considering that the second parents of the children in the school are the teachers, eh, during the tutorial, present naman yung teachers. It doesn't really um, follow na walang karapatan ng teacher mag-intervene kapag may nangyayari sa safe spaces sa, sa mga bata. Andiyan sila the whole time. Eh. Regardless na sila kung maging shadow teacher sila o sila yung first to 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 tutor the children tapos pang shadow lang ang hindi ko alam kung paano nila babalik rin 'yun. Pero on the safe spaces, eh, ang teacher na naka-assign dyan sa tutor na 'yan na sinasabi nilang shadow is still present. I don't want to comment legal kasi 'yan eh. Pagka nagka-problema dyan, I don't so, want to mako ma pa ako na ako 'yung nagsabi na pwede kasi I don't know. I don't ah, know kung pwede o no. hindi pwede. But the point remains, the fact remains na 'yun 'yung concern nila. Right. Mr. Chair, diba? kasi yeah. when we were having our uh, OJT in education, nandyan parati yung mga teachers namin watching over the training teachers. So, I'm I'm assuming na andyan yung mga teachers during the whole time na nag -tutor. So, kapag may mali kaming sinabi, parati kaming correct ng actual teachers in present. Po. So, since younger children to, syempre may safe spaces issues talaga. Pero yeah, you might want to revisit and then talk to the education department. Yes po. Tell naman ng DSWD yes. that they can consult, okay. di ba, ang DEPEDRE, para lang ma-sure nila na you, tama bro. yung, ano, yung ginagawa nila. Di ba? Yeah, yes, Dr. Echo. Uh, Mr. Chair, actually in relation to uh, Congressman Rocky, sa original design ng ano, Tarabasa, hindi talaga kasama si teacher sa tutorial program. Uh, itong ating sinasabi na shadow teacher, initiative na yun ng region in support of the Tarabasa program. Kaya nga, kasi ang ano namin is, anong mangyari sa mga bata? Eh, sinong accountable? Kasi front, CC si, si, tutors talaga ang mag-handle ng mga bata. Wala sa eksena si teacher. So kung nagkaroon kami ng proposal na may shadow teacher, this is to ensure that uh, there is a teacher who we'll be looking at uh, a shadow teacher your proposal that will be that will ano that will already uh, be enough comfort na yung, yung walang mababiolate ng safe spaces ah hindi yan assurance kasi di ba hindi naman hindi yan assurance kasi una syempre ang nagahandle directly sa mga bata si tutor uh, not all the time the, the the shadow teacher is is there right Oh, then if ever may mga cases ang accountability ni tutor. Yun ang uh, sinasabi ni sir kanina. Sino ang accountable kung may mga abuses doon sa tutor, doon sa kanyang learner? Wala. Kasi these are minors, right? And uh, in fact, the reality nga ngayon, kahit nga teacher natin, professional teacher, di ba? May mga cases din kami about child abuse. Na ito, ay mga teachers na mga professionals na nag-handle sa ating mga bata. Chair. Yes, Mom Helen. Uh, doon sa nan involvement of teachers, uh, naka-stipulate kasi doon during the signing of the MOU na hindi dapat i-disturb ang ano, mga teachers from their work. Uh, so, kasama talaga siya na dinis dinisallow ang involvement ng ng teachers with regards naman doon sa uh, child protection policy, uh, nandu-doon ang mga parents over over the uh, kumbaga nasa area lang vicinity at the same time di nagkuha rin kami ng consent ng mga sa mga parents para i-entrust yung mga bata during the session Oh yes ma'am Honorable Chair rejoinder lang po um yung RA 9155 po kasi natin no yung governance act yung basic Governance of Basic Education Act of 2001 that the sole accountability po or responsibility doon sa school si school head. So pakiusap po sana if ever you have the MOU pasama po talaga si school head. Kasi parang wala po talaga silang alam ko ano nangyayari sa school in which they are the sole accountable of whatever will happen in the school. Uh, Thank you po. The, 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 the ano, the provision was stipulated by DepEd mismo na hindi. <laughs> Oo. Oh, oh it comes from DepEd na hindi i-involve ang teachers. Si, si school head po, kasi hindi din po nila alam. Si principal. Yes, Dr. Sandoval. Mr. Chair, school so ahead. gusto lang po sana namin on the part of DepEd Makati to clarify na hindi po kung nabanggit ni Ma'am Director from DSWP na wala pong teachers na i-involve Ibig sabihin po wala pong pwedeng maging shadow teacher inside the teaching learning environment para sa tarabasa. Kasi po kung wala pong shadow that, that, uh, sorry. Yes, sir. That was during the first implementation of a program kasi uh, nagkasabay na may klase pa at at the same time nagtatarabasa session so para hindi ma-disturb yung mga klase at saka yung work ng mga teachers. So kaya siya na stipulate doon. Yes, pero minsan sa totoo yeah. lang ano, maybe yung una uh, yung pilot. Pilot lang naman kasi talaga yon sa totoo parang hindi pa lahat ano eh. On, parang uh, ano ba natin sabihin na ano nangyari doon. Sa totoo lang pilot lang kasi siya. Okay? Pero after that, dapat pinag-aralan natin mabuti and yung complete staff work na kasi obviously may challenges na hindi lang naman, I'm sure kayo rin nakita ninyo. Pero now, going into the second batch, I'm surprised to find out na hindi pa pala properly coordinated lahat eh. I mean, nagpadala kayo ng letter sa tingin nyo kala. Pero hindi na-follow up ba natin na uh, o oh, kaya, kaya umabot rin pala sa... Baka kaya umabot sa akin Yung issue eh. Kaya ako napuntahan sa office eh. Pinuntahan lang ako sa district office eh. Tungkol dito eh. Kaya umabot rin sa akin eh. Kasi sa totoo, hindi naman ako LGU na mayor eh. Pero umabot sa akin eh. Kasi nga baka baka may konting ano kailangan pa ng spade ng complete staff work. Oo eh. Again, Ma'am Helen, Ma'am Elma, narinig nyo naman po lahat ng concerns. And I think marami doon kahit naman sino dito aminin na valid. I think you you will have to now meet with them or or meet first with your principal. And siguro ma-report niyo na kung ano yung napag-usapan dito. And then from there, you have to proceed. Siguro, at ako, talagang collaborative with DepEd. You have to meet with them bago niyo ma-launch talaga to. Eh. Hindi ko talaga nakikita pa paano mangyayari kung hindi, hindi, hindi buumbu. But again, you can, you can kung, uh, depending na lang sa decision niyo at least yung primary niyo hindi naman affected yung primary objective niyo Di ba? But yung iba, nasayang naman kung hindi maganap 'di ba? Opo, sir, we'll take note of that. Sir. Sige, and that's the most. Is there any other issue na gusto mabanggit mag by anyone present? Kasi ang tingin ko best is already to adjourn kung wala na so that DSWD and DepEd can can go home and ma-discuss niyo properly. Hindi na resolve sa committee meeting na 'to. Eh. Manong, yes, Honorable Fresnelli? Yes, uh, Mr. Chair. Uh, I move to adjourn this Second, Mr. Chair. There's a motion by the Honorable Fresnelli, duly sent by the Honorable Roque, that we adjourn this committee meeting. Is there any objection? Chair, none. Same approved. Maraming salamat sa lahat ng Please, Ma'am Elma, Ma'am Ellen, ayusin natin. Thank you.